Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto, diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Pebrero 5, tuiga 2025. Kagkaron sa aton sining 2025 midterm elections countdown. 96 dias na lang kag midterm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman Bombot Shama Blanco Hoover. Yari madalaguan kag mga nagapaw nga mga balita. Peace Covenant signing ginpatigayon sa Iloilo Police Provincial Office. COMELEC nagpaandam sa vote buying kakulang sa pulis ginakabing dako sini nga pagtilaw sa IPPO. Resolusyon nga nagahatag sang otoridad kay Mayor Jerry Treñas nga pirmahan ang acknowledgement sang partial turnover sang Sunset Boulevard pasado na sa City Council. Iloy sang suspitsado sa pagpangluthang sa Barangay Lanag, Santa Barbara ni makapati nga nahimo sang iyanak. Istoryahan taman karon banwa atong kagapon black. Informasyon nga aton sining nabaton nga may isa ka police personnel nga nanumbag, no? Ining pagpanumbag, ining insidente sa pagpanumbag na tabo diri sa syudad sa Iloilo. Now, wala ini ma-blatter, no? Wala ini ma-blatter, wala man sang spot report kay gumon-gumon ginbahig sang isa iya ka opisyal nga pulis. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang pamangkot nga ginbahig sang opisyal nga pulis ang pagpanumbag sang isa man ka pulis. Sa aton sini nga mga kabumbo. Butsilingon sini tinawo niya ining police personnel, parinti niya ang police personnel, ukon may relasyon sila kadua. Imam, baka may relasyon nga ang nanumbag police lalaki? Yes, lalaki! Ang chief of police kay ginatumon po pumutsam, babae o kon lalaki? Mabalaan nyo na karon? Sa aton siniya nga mga kabumbo. Muli madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Anay Soto. Samtang warrantless arrest or ining warrantless arrest batok sa mga vote buyers larga na sang Commission on Elections. Ini may kang tanan man banwa sa pag-antisipar nga sa plabuton sa ning eleksyon ang posibilidad sang pagbaha naman iya sang kwarta sa pagpabakal sang boto. Ginalauman kay tini malipod ka manigar sa aton sining mga kabumbo sa tsimpo sang eleksyon niya banwa. Daw kasubong iya nga amoning ang nangin madata sa tagsa kamayara sang piniliay. Ginhatagan na karon sang Commission on Elections sang otoridad nga magpatigayon sang warrantless sa arrest sa mga vote buyers, sa vote sellers sa palabuton sa May 12, 2025 national and local elections. Sandig inibanwa sa Resolution number 11104, COMELEC Resolution 11104, nga nagapanugot sa mga law enforcers katulad sa police, nga aristohon ang mga vote buyers or vote sellers bisan wala sang warrant of arrest. Kung ini ang ilang maaktuhan nga nagabaligya or ginatanyag nila or nagapamakal sang
voto. O sa aton sini nga mga kabumbo, dugangan ta ni bala karon mga impormasyon na tuhoy sila diri pagkatapos ang aton sini iya nga mga dalagko nga balita nasyonal kag iban pang matalupang nun karon nga mga balita balikan ta pagkatapos sa Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, Pebrero 5 taong 2025, 96 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, inflation rate ng Pilipinas nitong Enero ng taong kasalukuyan napanatili sa 2.9% ayon sa Philippine Statistics Authority. 100 days operational activities para sa national and local elections at Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao elections inilunsad na ng Philippine National Police at Commission on Elections. Ang House Secretary General naman na si Velasco sinabing magiging exciting yung mga kaganapan ngayon dyan sa Kamara. Bakit kaya? At yung caucus ginaganap ngayong araw, di pa raw matiyak hinggil doon sa magiging takbo ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte at endorser naman ng impeachment cases, sinasabing posibleng wala na raw panahon ang naturang mga reklamo. At sa ating police report, lalaki sa Iloilo binaril patay ng kanyang karibal dahil sa love triangle. Samantala pinag-aagawang babae, pamilyado at may 7 anak na. Aktibong pulis naman arestado sa Tuguegarao City sa kasong syndicated staffa dahil sa paluwagan scam. At sa ating international news naman, US President Donald Trump planong sakupin ang Gaza Strip samantalang nangakong papaunlarin pagkatapos masettle ang mga Palestino. Sa dagdag pang balita, kumalas na rin ang Amerika dyan sa United Nations Human Rights Council at yan yung pagbibigay ng pondo ng naturang bansa ay ititigil na ilang organisasyon ng hihinayang. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naitala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang inflation rate ng bansa ngayong nakaraang buwan ng Enero taong kasalukuyan sa 2.9%. Ayon yan sa data ng Philippine Statistics Authority. Ito ay nananatiling nasa parehong level noong Disyembre ng taong 2024. Bagamat bahagyang mas mataas ng nasa 2.8% na naitala noong Enero ng taong 2024. Sa isang press statement ay iniulat nga ng Philippine Statistics Authority Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa na ang pangunahing nagambag para sa kabuuang inflation ng bansa o yung antas ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo ay para dito sa buwan ng Enero ay dahil sa mga pagkain at maging yung mga non-alcoholic beverages,
mas mataas na housing at singil sa tubig, maging sa kuryente, gas at iba pang mga fuels, gayon din sa mga restaurant at accommodation services. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Philippine Statistics Authority Head Claire Dennis Mapa. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay naitala sa antas na 2.9% nitong Enero 2025. Ito ay kapareho ng antas ng inflation na naitala noong Disyembre 2024. Samantala, noong Enero 2024, ang inflation ay naitala sa antas na 2.8%. Pagdating sa antas ng overall inflation nitong Enero 2025, ang pangunahing commodity group na ang headline Bahagyan ng mga pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Samantala, naitala naman ang kabuuang food inflation noong Enero ay nasa 4.0%. Nakitaan ng pagtaas pagdating sa pagkain ay ang karne, isda, gulay, partikular na yung pagsipa ng presyo ng kamatis dahil sa epekto ng tumamang mga bagyo noong nakaraang taon. Subalit na-offset naman ng negatibong rice price growth ang pagtaas sa presyo ng ibang pagkain at utilities. Ang rice inflation noong Enero ay naitala sa 12.3% na pinakamababa sa nakalipas na mahigit 4 na taon, batay na rin sa record ng Philippine Statistics Authority. Nakaambang maapektuhan naman ang planong pagbuwag sa United States Agency for International Development o USAID ang 4 billion pesos na halaga ng 5 proyekto ng Department of Education na pinopondohan nitong USAID. Kabilang ang proyektong tumutulong sa kindergarten to grade 3 students na ABC Plus o Advancing Basic Education na nagbibigay ng reading material sa dialekto ng mga lugar sa Bicol, Western Visayas at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Department of Education Assistant Secretary Roger Masapol, natapos ang ABC Plus project noong taong 2024, subalit ito ay pinaliwanag pa mula noong 2025 hanggang sa susunod na taon. Maliban dito, isa pang programa na nakaapekto sa napipintong pagbuwag sa USAID at ang Opportunity 2.0 na sumusuporta sa alternative learning systems para sa Pilipinas na bigyan ng ikalawang pagkakataon makapag-aaral ulit ang nasa 180,000 out-of-school youth sa 15 syudad. Ayon sa Department of Education official, nasa $37.5 million ang pondong inilaan dito ng USAID. Isa pa sa apektado ay ang gabay na may $2.77 million na mga pondo para sa mga mag-aaral na may kapansanan doon sa Iloilo na nasa $5 million na pondo na nagbibigay ng policy support para sa Department of Education at ang Urban Connect na may $1.25 million na pondo na nakapokus naman sa gender and development. Sa kabila nito, sinabi ng opisyal na patuloy na maghahanap ang Department of Education ng paraan para sa pagpupondo ng mga proyekto kahit na walang tulong mula sa USAID. Karagdagan sa mga balita, naghigpit ang Armed Forces of the Philippines sa mga tauhan nila sa paggamit ng artificial intelligence bots at kasunod ito ng national security concern mula naman sa bagong artificial intelligence application ng bansang China. Ayon kay Brigadier General Constancio Espina III, ang commander ng Communications Electronic and Information System na bahagi ng kanilang hanay, at maaari daw makakuha ng mga maselang impormasyon ang nasabing artificial intelligence bots, kaya nais nilang maghigpit ng husto. Gaya niya ng Taiwan ay ipinagbawal din nila ang paggamit ng nasabing artificial intelligence bots galing sa bansang China. Ito naman si House Secretary General Velasco, sinabing magiging exciting ang mga kaganapan ngayong araw. Samantala ang caucus ginaganap ngayong araw, di pa tiyak na tatalakayin ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Itong endorser ng impeachment case, sinabing wala ng panahon. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Pakakaabangan ang mga kaganapan ngayong araw dito sa huling araw ng sesyon ng Kamara.
Ito ay dahil posibleng matalakay na sa plenaryo mamaya ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, exciting ang mga kaganapan mamayang hapon. Posible kasing i-fast track ng Kamara ang impeachment complaint. Idiretso na yan sa plenaryo at kung maaprobahan, itatransmit na ito sa Senado. Para naman kay Camarines Sur Representative Gabriel Bordado na isa sa endorser sa 3 impeachment complaints sa inihain sa Kamara. Sinabi niya na wala nang panahon para matalakay pa ang impeachment complaint. Lalo at ngayong araw ang huling sesyon ng Kamara dahil mag-break na sila para sa kampanya. No comment si Bordado kung mapag-usapan ngayong araw sa ginagawang caucus ang issue ng impeachment laban kay BP Sara. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Gabriel Bordado sa Panayam. Sa tingin ko kasi wala nang panahon. Wala nang panahon. Ito na ang last day namin. And we will be out for more than 4 months. Campaign. So sa tingin ko wala nang panahon para mag-focus na dyan sa impeachment. I don't know if that can still be pursued pag bumalik kami sa June. 2 weeks pa yun, So, 6 sessions na yun. So, Sa panig naman ni dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares na may naririnig siyang usap-usapan na tatalakayin na ngayong araw ang impeachment complaint laban kay BP Sara. Sinabi ni Colmenares may panahon pa para talakayin ang impeachment complaint lalo ang termino ng mga kongresista ay hanggang June 30, 2025. Giit ni Colmenares, mas magandang mag-trial sa Senado dahil tapos na ang eleksyon dahil wala ng impluwensya sa politika. Pakinggan natin ang pahayag ni dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares. Nagsasabi na ang termino ng congressman at senador hanggang June 30. So kung ma-refer today ang impeachment complaint at kahit na mag-convene ang mga senador early June para after the election, pwede silang mag-trial. Hindi pwedeng sabihin nila na tapos ng term namin. In fact, maganda mag-trial sa Senate tapos na ang election because the senators will now be deciding not on the basis of their electoral fortunes. Tapos na didesisyonan nila impeachment complaint whether tama ba o hindi. May nawaldas bang pondo ni Juan o wala. Hindi na sila mag-iisip na, oy, paano ang boto ko sa Mindanao? Oy, paano ang boto ko sa ganyan? At that time, either talo na sila or nanalo na sila. So ang decision nila would be better, would be more based on the evidence and the merits. So para sa akin, hindi too late ang impeachment, pwede pang ipadala sa Senado at sa kabilang dako, kinumpirma naman ni OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino na may caucus nga ang nangyayari ngayon dito sa Kamara. Pero ang agenda ay paghahanda sa halalan. Wala ding ideya si Magsino kung tatalakayin ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Marisa Del Mar Magsino. Personal experience ko po, wala akong natatanggap na mga yung lalapit o makikiusap, wala po. Kasi po alam po nila na tayo po ay sumusunod kung ano pong ating prinsipyo, kung ano pong pinaniniwalaan natin, doon po tayo. In fairness po, wala pong pressure na nagaganapin nila. Si Representative Marisa Del Mar Magsino. Live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 12 minutos makalipas ang alas 12 ng tanghali, nagmatigas si dating Philippine National Police at Bureau of Corrections Chief at kasalukuyan namang Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi siya makikipagtulungan sa International Criminal Court. Hindi niya kinikilala ng kanilang panig ang jurisdiksyon ng International Criminal Court na nag-iimbestiga sa war on drugs sa ilalim ng nakalipas na Duterte administration. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines sa The Boat 2025 program ng Bombo Radio, dito kay De La Rosa, pinuna
ng mambabatas ang iba't ibang mga pahayag ng mga opisyal ng gobyerno sa isyu ng pakikipagtulungan ng ating bansa sa International Criminal Court at sinasabing maaring walang kontrol ang Pangulo sa kanyang gabinete o kaya naman ay sinusuway na talaga ito ng kanyang mga tauhan sa mga public pronouncement ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtataka din ng senador kung bakit umano ipinipilit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang isyong posibilidad na pakialaman ng international o ng Interpol para daw kausapin ng Pilipinas para sa implementasyon ng order mula sa International Criminal Court. Git pa ni Senator De La Rosa na hindi miyembro ng ang Department of Justice sa Interpol, kaya't sa halip ay dapat na hayaan na lamang na ang Philippine National Police ang magpasya ng mga gagawin hinggil sa mga bagay na ito. Narito ang bahagi pa ng mga pahayag ni Senator Ronald De La Rosa sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ating programa The Vote 2025. Because that is tantamount to acknowledging their jurisdiction over us. Mahigpit yung aking paniniwala na wala talaga silang jurisdiction sa atin. At yung nakapagtatano dahil nakailang sasabi na, nakailang pronouncement ng ating Pangulo that I am going to say this for 1,000 times that we are not going to cooperate, we are not going to acknowledge, recognize the jurisdiction of ICC over the Philippines. Tinigyan ni Senator Ronald Bato de la Rosa, isa sa mga tumatakbong senador para sa susunod na halalan. Sa karagdagang pang-impormasyon, pabor si Senator Ronald Bato de la Rosa na gawing batas ang panukalang firing squad sa mga korap na opisyal ng gobyerno para tuluyan ng masolusyonan ang korupsyon sa bansa. Sa eksklusibo nga panayam sa The Vote 2025 program ng Bombo Radio, binigyan din ng senador na dating nagsilbiding hepe ng National o Philippine National Police na bakit matatakot kung hindi naman gagawa ng korupsyon. Ipinundo ng mambabatas na kahit ano-anyang batas na gawin ay tila hindi anya epektibo, pero kung sakali man na maisa sa batas ang naturang panukala, baka kumunti na lang ang mga tatakbong elective officials. Kaugnay niya, narito pang ilan sa mga bahagi ipinahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Agree ako dyan. Para once and for all, ma-address natin itong corruption dahil kahit anong gawing batas ay parang tila ineffective. So, kapag meron na pinaris squad dyan na corrupt na government official, tingnan natin kung hindi magtino itong mga politiko natin. Dapat talaga, firing squad dyan. At baka, kukunti na lang tatakbo na magiging elected officials pag gano'n, na meron tayong firing squad. So, mas maganda yan. Samantala, aminado naman si Senator De La Rosa na posibleng mahihirapang maipasabilang batas ang panukalang firing squad sa mga tiwaling opisyal. Ito ay dahil walang batas para sa death penalty sa Pilipinas. Kaugnay niya, narito pa ang mga karagdagang impormasyon na ibinahagi ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Don't know kung mabilis makapasayan. Hirap nga tayong ipasa yung death penalty for high level drug traffickers na ang tatamaan dyan ay yung mga Chinese drug lords na malalaki, di ba? Hirap nga tayo maipalusot. How much more kung yung mga politiko na ipapiring squad natin, yung mga congressman dyan, ay yung ibang senador dyan, ayaw talaga yan dahil baka mamaya sila ang mapiring squad. Mahirapan tayo mapalusot dyan. Next to impossible yan. Pero wala namang bayad mangarap, no? Kasi lahat naman tayo ay nangangarap para magkakaroon ng mabuting bansa, mabuting Pilipinas na kung saan mawala ang korupsyon para maibsan yung paghirap ng ating mga kababayan. Dapat talaga i-institute yan, yung firing squad na yan. Pero I don't know kung makalusot yan. Hirap yan. Talagang sa lower house pa lang hindi yan makalusot. Bahagi pa yan mga pahayag ni Senator Ronald De La Rosa. Samantala, hindi naman napigilan ng mambabatas
na maging bahagyang emosyonal. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines ay naikwento ni Senator De La Rosa na sa likod ng pangyayari na bumagsak na helicopter dyan sa may Guimba, Nueva Ecija noong hapon ng Sabado, Pebrero 1 na kinasawi ng 25 anyos na babaeng piloto. Si Senator Ronald De La Rosa kasi ang huling pasahero na inihatid ng naturang piloto at ibinaba sa Baguio City bago nangyari ang insidente. Anya, hanggang sa kasalukuyan ay shock pa rin siya sa naturang insidente. Narito ang pagbabahagi ni Senator Ronald De La Rosa. Hanggang ngayon, pa rin ako, yung shock pa rin ako sa pangyayari dahil sipin mo, ang saya ng kwentuhan namin yung kita na piloto, 25 years old, na anak ng kaibigan natin, na may-ari ng kumpanya ng helicopter. Ang saya ng kwentuhan namin. From Imus, Cavite to Baguio. Kwentuhan kami ng kwentuhan. Pagkatapos, ang request ko lang naman is ibaba lang ako sa Baguio kasi after sa engagement ko sa Baguio, meron pa akong engagement sa Binmali, Pangasinan. Magbaylan na lang ako papunta Pangasinan. So from Baguio, sabi ko, turn around ka kaagad, uwi ka na dahil baka magsara yung ulap, mahirapan ka na lumipad. Ganun man talagang plano niya. So, iniwan ako sa Baguio, bumaba siya ngayon doon sa Binalunan, Pangasinan para mag-gas up. Tapos from Binalunan, lumipad siya uli, papuntang Manila na at doon na siya bumagsak sa may Guimba, Nueva Ecija. Bagi pa yan ang kanyang kwento. Samantala, kumambyo naman ang mambabatas na magbigay ng espekulasyon hinggil sa naturang pangyayari habang nagpapatuloy pa ang pagsisiyasat doon sa nangyaring helicopter crash. Aniya, masama din ang kanyang loob dahil hindi nito lubos maisip ang nangyari dahil malapit sa kanya at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pamilya ng nasawing piloto doon pa rin sa naturang pangyayari. Samantala, kuha muna tayo ng mga karagdagan pan report, mga kabombo. Dapat tayo dyan sa Senado. Itong si Senator Risa Ontiveros naman ay nagbabala na nasa bansa pa rin ang masasamang elemento na dala ng Philippine Offshore Gaming Operators kahit tuluyan ng ipinagbawal ito dito sa Pilipinas. May balita si Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senadora Risa Ontiveros na nasa Pilipinas pa rin ang masasamang elemento na dala ng Philippine Offshore Gaming Operators sa POGO at nagpapatuloy ang scam operations sa pamagitan ng ibang anyo. Ipinresenta ni Ontiveros, Chairman ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa plenaryo ng Senado ang Committee Report number 514 na nagdidetalye kung paano nagpapatuloy ang human trafficking, financial crimes at banta sa pambansang seguridad kahit natuluyan ang ipinagbawal ng POGO sa bansa. Anya, nagbagong bihis sila sa pamagitan ng casinos, special economic zones at underground financial network. The elements brought by POGOs are still here, Mr. President, and other legal entities and avenues remain in jeopardy of being used as Trojan horses. Nandyan ang special class of BPOs. Nandyan ang mga katulad na negosyo sa ilalim ng special economic zones. Nandyan ang mga POGO na maaaring mag-operate sa casino o integrated resorts na may junket agreements o lisensyado ng PAGCOR. Ngayon pa lang, may nakukuha ng report ang aming opisina mula sa empleyado ng POGO. Pinapalipat na sila ng base of operations sa isang casino sa Parañaque at gaya ng sa POGO, nakadorm sa isang condominium sa Pasay. Magpapatuloy ang mga scam operation at lahat ng iba pang panloloko ng POGO kung hindi natin ito tutukan. Isa sa mga sinasabing criminal elements na nananatili sa bansa ay si Juan Kukoy o alias Broken Tooth na isa umano sa pinakakilalang gangster sa Asia at pinuno ng 14K Triad. Ipinakita ng senadora ang larawan ng umani Broken Tooth kasamang Chinese national na si Li Duanwang na nag-a-apply na maging isang Filipino citizen. Magugunitang si Ontiveros lamang ang bumotong tutol na pagkalooban ng Filipino citizenship si Wang dahil sa umuning pagkakasangkot nito sa isang pugante at POGO boss. Pagala-gala pa rin ang mga kriminal na elemento sa bansa. Halimbawa na lang po itong si Juan Kuokoy alias Broken Tooth.
who is widely reported to be one of Asia's most notorious gangsters at kinilalang pinuno ng 14K Triad. His crimes involved illegal gambling, loan sharking, corruption related to casinos, and allegedly even attempted murder. Sikat siya sa tinatawag na pig butchering scam na natagpo ang kalakaran rin ng mga pogo dito. Heto siya, at ang litrato pong yan ay di kuha sa ibang bansa. Cryptocurrency launch po ito noong 2018 na ginanap sa sikat na hotel na kapitbahay lang ng Senado. At kahelera ni alias Broken Tooth ay walang iba kundi si Li Duanwang, ang Chinese national na nag-a-apply maging Pilipino. Ilang rekomendasyon naman ang binanggit sa Committee Report 514 matapos ang mga pagdinig nito hinggil sa human trafficking at pogos. Isa na rito ang pagsasampa ng kaso ng mga otoridad laban sa mga tiwaling opisyal na sangkot sa mga illegal na aktibidad ng pogo at sa pagprotekta kay Alice Go na pinaniniwalaang si Go Waping. Ayon sa ulat, dapat ding managot si Suwal Pangasinan Mayor Lisandro Calugay, mga tauhan nito at ilang pang pogo personalities. Kasama sa mga rekomendasyon na ito ang 1. After investigation, for the relevant authorities to file criminal cases under Republic Act No. 3019 and other related laws against public officials involved in illegal activities related to pogos and in the protection of Guo Huaping or Alice Guo, including Suwal Mayor Lisandro Calugay and the government employees in his staff. 2. After investigation, for the relevant authorities to file criminal cases against Yang Jiangxin, also known as Tony Yang. 3. After investigation, for the relevant authorities to file cases of economic sabotage under the Anti-Financial Account Scamming Act. 4. To direct the Department of Foreign Affairs to continue efforts to reach out to Shi Zhejiang. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inihayag ni United States President Donald Trump nitong Martes ng gabi oras sa Amerika ang planong pagsakop sa Gaza Strip pagkatapos mailipat niya ang mga Palestinian sa mga karatig bansa. Ang plano ito ay kasunod ng isang joint press conference kasama si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kung saan magbabago sa mga patakaran ng United States tungkol sa isyu ng Israeli-Palestinian conflict. Inilarawan pa ni Trump na ang Gaza Strip bilang isang demolition site at sinabi niya na kapag nailipat na ang mga Palestinian, ang United States ay ang mangunguna sa pag-aayos ng mga gulo mula sa mga natitirang bomba at armas sa mga digmaan at pamamahalaan ang pagpapaunlad ng ekonomiya ng rehiyon. Dagdag pa ni Trump na layunin din daw niyang gawing isang masiglang lugar ang Gaza kung saan lilika umano ito ng mga libu-libo mga trabaho na siyang magsusulong ng pag-unlad sa ekonomiya nito na magiging isang modelo umano sa Middle East. Bagamat hindi binigyan ni Trump ng karagdagang detalye kung paano isasagawa ang proseso ng resettlement o kung sino man ang mga bagong maninirahan sa Gaza. Pinuri naman ito ni Netanyahu at sinabing bago at sariwa ang ideya at ipinagmalaki ang kagustuhan ng presidente ng Estados Unidos na ibahin ang kaisipan ng mga Palestino sa paghihirap o sa pagharap sa matagal ng isyu ng kontradiksyon sa rehiyon. Kaugnay niya, narito pa ang mga bahaging ipinahayag ni United States President Donald Trump. The U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area. I believe, Mr. President, that your willingness to puncture conventional thinking that has failed time and time and time again, your willingness to think outside the box with fresh ideas
will help us achieve all these goals. And I've seen you do this many times. Samantala, kumalas na ang Estados Unidos mula sa United Nations Human Rights Council at sinabi ni United States President Donald Trump na ititigil na nito ang pagbibigay ng pondo sa United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees. Ang desisyong ito ay kasunod ng matagal na mga kritisismo ng United States laban sa parehong mga institusyon, partikular sa mga akusasyong umano'y may kinikilangan ang mga ito laban sa Israel. Ginawa ni Trump ang anunsyo sa isang pulong kasama si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na matagal nang nagpahayag ng matinding pagtutol sa parehong Human Rights Council at United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees, kung saan inakusahan ni Netanyahu ang mga organisasyong ito na umano nagpapalaganap ng anti-Israel sentiment at anti-Semitism. Kasama sa mga bagong executive orders ni Trump ang isang pagsusuri sa pakikilahok ng United States sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization at muling pagsasaalang-alang ng kontribusyon ng United States sa United Nations na binigyan diin ang pangangailangang tugunan ang malalaking pagkakaiba sa financial support sa pagitan ng iba't ibang bansa. Sa pagtataya, lumabas ng Estados Unidos ang may pinakamalaking binibigay na tulong pinansyal sa United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugee na umaabot ng $300 million hanggang $400 million taon-taon. Narito pa ang ilan sa mga bahaging ipinahayag ni United States President Donald Trump. At sa karagdagang balita sa ating ibayong dagat, na-recover naman ang labi ng lahat ng 67 nasawi sa United States Mid-Air Collision ng American passenger jet at United States Army helicopter na bumagsak sa Potomac River malapit sa Washington, D.C. Sa isang statement mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na kasama sa recovery effort, kinumpirma ng mga ito na rin ang pagkakakilanlan ng halos lahat maliban lamang sa isang nasawi sa plane crash. Tinawag naman ng mga opisyal ang pagkakakumpleto ng paghahanap sa mga katawan ng mga biktima bilang isang mahalagang hakbang tungo sa tuluyang closure para sa mga pamilya ng nasawi sa aksidente noong Enero 29. Patuloy naman ang pagtatrabaho ng mga rescuers sa pag-recover sa wreckage ng passenger plane mula sa napakalamig na tubig ng Potomac River. Sa ngayon, na-recover naman ng mga crew ang mga piraso ng eroplano kabilang na ang right wing, center section ng fuselage, parte ng left wing at yung tail cone at ang rudder ayon yan sa National Transportation Safety Board. Sa military chopper naman, sisimula na pag-recover dito sa oras na matapos na ang pag-retrieve sa mga passenger jet. Sa dagdag pa nating mga balita, muna tayo ng update mula sa ating news team. Ang vote buying at vote selling mas tututukan daw ng Commission on Elections sa pagpasok ng panahon ng kampanya. Ang poll body nagpaalala naman sa mga kandidato ilang araw bago ang simula ng kampanya. May balita si Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na babantayan nila ang mga vote buying at pati na rin ang vote selling na maaaring lumaganap lalo na ngayon na papasok na ang panahon ng kampanya. Ang nilabas na resolusyon ng komisyon na COMELEC Resolution number 11104 patungkol sa warrantless arrest kung sakali man na may maaktuhan na nag-e-engage sa vote buying at vote selling ay ang tutulong sa pagbantay para rito. Ayon kay Garcia, kahit ordinaryong mamamayan ay papayagan ng poll body na manghuli o isagawa ang citizen's arrest. Lalo na kung ito ay caught in the act na ginagawa ang pagbili o pagbibenta ng boto dahil ayon din ito sa desisyon ng Korte Suprema. Ngunit pinaalahanan ni Garcia ang publiko na kung sakali ay may nakikita na nakikiisa sa mga ganitong aktibidad, mas mainam pa rin na humingi ng tulong sa mga otoridad upang hindi rin mapahamak. Nakatakda rin na ilunsad ng poll body ngayong linggo ang kanilang mas pinaigting na kontrabigay committee upang magbigay gabay sa mga ganitong aktibidad na makikita sa pagsapit ng panahon ng kampanya. Kung citizen's arrest, wala po kayo makikitang word na citizen's arrest sa rules namin. Pero sa rules of court at sa decision ng Supreme Court, lagi pong ina-affirm
ang citizen's arrest. Sapagkat ang pag-aresto sa mga taong nagkukumit ng krimen in your presence ay hindi lamang para sa mga law enforcement authorities, kahit po sa ordinary citizen. Kaya lang, ang atin lang pong babala sa ating mga kababayan, kung kaya din lang naman natin humingi ng tulong sa iba, lalo na po sa ating mga law enforcement authorities, mas maganda kung ganun ang gawin natin sapagkat syempre, yung mga namimili ng boto, hindi po mamimili yan ng walang kasama o kaya naman wala silang pamprotekta sa kanilang sarili. And so, mag-iingat din po tayo. Sa kaugnay pang balita patungkol sa pagsapit ng panahon ng kampanya, nagpaalala si Garcia sa mga kandidato na sundin ang mga guidelines pagdating sa size ng poster na ipapaskil sa mga public areas na dapat ay nasa 2 by 3 feet lamang ito. Siguraduhin din anya na ito ay biodegradable upang hindi rin ito nakakaapekto ng masama sa ating kalikasan. Kaugnay nito, ang komisyon ay maglulunsad din ngayong linggo na environmentally sustainable elections na kung saan naglalayon din magprotekta ng kalikasan sa panahon ng halalan. Samantala, nag-abiso din si Garcia sa mga magkakabit at magtatanggal ng mga posters sa iba't ibang lugar na pakiayos ang pagdidikit at pagbabaklas. Tiyakin na maayos pa rin ang itsura ng pinagdikitan at hindi masasapawan ang mga iba pang posters ng kandidato. Anya, mainam na magrespetuhan sa ganitong bagay. Dagdag pa niya na sa mga common poster areas lamang magpaskil at kung magdidikit sa mga pribadong lugar, huwag kalimutang magpaalam sa may-ari. Binigyan din niya rin na huwag magnakaw ng mga gawa ng iba para sa mga jingles na gagawin at marapat lamang na makipag-usap sa mga artist. Sundin lang po natin yung sizes ng mga campaign materials. Non-biodegradable ay iwasan. Biodegradable dapat. At the same time, sana po ang ating pakiusap sa mga campaign headquarters o yung mga kandidato. Makikitrain niyo po ng maayos yung inyo po mga offline kabit at offline baklas. Kasi po minsan pag makabaklas, tanggal lahat yung mga pintura ng mga pader o whatever. Kung makapagkabit naman, kahit na may mga nakakabit na, tatakpan yung campaign materials ng iba. May respetuhan po tayo. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner naguulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Ito namang Philippine National Police muling tiniyak na mahigpit silang nakikipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines hinggil sa mga naarestong foreign national na hinihinalang espiya sa bansa. Kaugnay niya, narito ang balitang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Muling tiniyak ng Philippine National Police na mahigpit ang ginagawa nilang pakikipag-ugnayan sa National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines hinggil sa mga nahuhuling foreign national na inaakusahang nag-iispiya sa bansa. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni Police Regional Office 3 Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na sunod-sunod ang mga operasyon ngayon ng other law enforcement agencies at patuloy din ang pagbibigay ng PNP ng mga nakalap nilang impormasyon na makakatulong sa ibang ahensya na malaman kung may connection ba ang mga nahuling Chinese national. Well, the PNP is closely coordinating with the National Bureau of Investigation and sa counterpart natin sa Armed Forces of the Philippines. Sunod-sunod po yung naging operation po ng ating other law enforcement agencies. On the part of the PNP, we are sharing some information po that would help them establish po yung possible connections po nitong mga Chinese national sa mga ganitong klaseng illegal surveillance and intelligence gathering po involving po yung mga vital installation po ng dito po sa Pilipinas. Ayon pa kay Fajardo, matatandaan na noong nakaraang taon ay may nahuling isang Chinese na hinihinalang naniniktik din sa Pilipinas at hanggang ngayon ay patuloy daw ang investigasyon dito kaya naman sinisilip na nila kung may koneksyon ito sa mga nahuling foreign national nitong mga nakaraang linggo. Pinag-aaralan na ng mga concerned agencies ang mga nakumpiskang equipment o kagamitan ng mga naarestong foreign national para malaman ang kapasidad nito pagdating sa intelligence gathering, partikular na doon sa nakuhang equipment na may mga datos hinggil sa mga kampo ng militar, PNP at iba pang lugar sa bansa. Pagtitiyak ng pambansang pulisya, hindi nila ito ipagsasawalang bahala dahil ang pinag-uusapan dito ay ang national security ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa 100 araw na nga lang mga kabombo na operational activities para sa national and local elections, pati na sa Bangsamoro Region, may inilunsad ho ng mga programang nakapaloob dyan ang Philippine National Police at Commission on Elections. Tinutukan naman niya ni Bombo Bea Pinisa. Bombo Dennis, Bombo Joy, lumagdana ang Armed Forces of the Philippines
Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Department of Interior and Local Government, Department of Education at ilan pang ahensya sa Solidarity Pledge na siyang sumisimbolo sa suporta sa national and local at BARM elections ngayong taon. Sa naging signing, ibinida ng Philippine National Police ang kanilang commitment at kahandaan sa darating na eleksyon. Sa naging paunang pahayag kasi ni Police Major General Nicolas Salvador, Director for Operations and Deputy Commander of SEM for the 2025 national and local elections and Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections, ang naging launching ng 100 days operational activities ng kapulisan ay nagpapakita lamang na patuloy na ipapatupad ang kanilang ahensya ang kanilang mandato na magbigay ng seguridad at maproteksyonan ng publiko ngayong eleksyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Police Major General Nicolas Salvador. May 11, 2025. Today's official launch underscores the PNP's commitment to addressing past challenges and implementing proactive security measures for a safe and orderly election. By strengthening coordination, intelligence sharing, and operational readiness, the PNP remains steadfast in its duty to protect the sanctity of the ballot and uphold the rule of law throughout the 2025 elections. With this, I wish to invite your attention further for the ABP. Ito rin ang naging pangako ng Armed Forces of the Philippines na ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr., sinusuportahan at magpapahatid ng tulong bilang karagdagang seguridad ang kanilang pamunuan para sa eleksyon 2025. Ito anya ay para matiyak na maging payapa at secured ang magaganap na midterm election sa darating na Mayo. Nananatili ring handa ang kanilang lakas militar na siya ring itatalaga sa halos lahat ng area sa buong bansa bilang assistant sa Commission on Elections sa pagpapanatili ng orderliness ngayong national and local elections. Kaugnay pa yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni General Romeo Browner. Pumirma tayo dun sa Solidarity Pledge at nangako po tayo that as an organization, the AFP will assist in making sure that the 2025 midterm election, national midterm elections and BARM elections ay magiging peaceful and secure. Yun po yung sa panig ng AFP. Halos lahat po ng areas ay magdi-deploy ang Armed Forces of the Philippines dahil tutulungan po natin. We are deputized by COMELEC to assist in the national. Sa Bombo Bay, Bombo Bay, Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang pag-uulat ni Bombo Bay, pinisa mula ho dyan sa naging pagpupulong ng security forces at ng Commission on Elections. Sa mga karagdagang balita, Bombo Jaira? Nahaharap sa batikos mula sa iba't ibang grupo ang naging kautusan ng government-run university na pamantasan ng kabuyaw na English-only policy. Maging ang ilang opisyal ng National Historical Commission of the Philippines, historian at iba pang nasa akadim ay pinuna ang hakbang ng pamantasan. Nakasaad sa nasabing kautusan na lahat ng mga transactions, pag-uusap at leksyon sa loob ng silid paaralan ay dapat English ang pananalita. Paliwanag ni pamantasan ng Kabuyaw President Librado Di Maunahan na layo nila na maging globally competitive at world-class ang mga mag-aaral. Sakop ng kautusan ng lahat ng mga personnel at mag-aaral. Humingi na lamang ito ng suporta dahil sa pagnanais lamang nila na magkaroon ng mga world-class na mag-aaral. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, narito pa ang ilan sa mga balita na nakalap ng ating mga kasamahan dito sa News Center. Panukalang batas na magtuturo ng comprehensive sexuality education, mariing tinutulan ni Executive Chief Justice Sereno. Itong malaking pagbabago naman sa kultura ng Filipino parenthood, pinangangambahan. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Mariing inihayag ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang kanyang matinding pagtutol sa panukalang batas na magtuturo ng comprehensive sexuality education sa mga kabataan. Ibinahagi mismo ng dating punong maestrado na ang ganitong uri ng edukasyon o pagtuturo sa loob ng paaralan ay magdudulot lamang ng maraming epekto, hindi lamang sa mga matuturuan, kundi pati na rin sa lipunan.
Ayon sa kanya, masyado umano kasing rights-based ang naturang programa na mag-e-expose sa isang bata ng maagang pagkamulat sa posibleng pag-question din nito sa paniniwala ng isang pamilya. Dagdag pa rito, nabanggit din ng naturang dating Chief Justice na inaalala nito ang pagbibigay ng kamalayan sa bata na magdesisyon kung kailan, kanino at kung saan ito nais magsagawa ng isang sexual activity. Pakinggan natin ang pinahayag ni former Chief Justice Maria Lourdes Sereno. At rights-based din po ito. Ibig sabihin, karapatan ng bata bilang recipient ng education ng state to be given all the information as comprehensively and as early as possible right ngayon. At right din niya to decide when, with whom, and how to have sexual activities. At dahil rights-based siya, ituturo niya sa mga bata how to be critical and to question the values, attitudes of the family. Dahil dito, binigyang din ni dating punong maestrado Maria Lourdes Sereno ang posibilidad ng pagbabago sa magiging sitwasyon o ng relasyon sa pagitan ng magulang at ng kanilang mga anak. Pinangangambahan din niya na baka umano magkaroon ng hindi pagkakanuan sa inaasahang pagtatanim na ugaling hindi kanais-nais ng bata sa kanyang pamilya. Pakinggan natin muli ang naging paliwanag ni former Chief Justice Maria Lourdes Sereno. At the end of the day, babaguhin niya ang kultura ng Pilipino. Ang parental authority ng mga Filipino parents ay lalagyan niya ng seeds of dissent and rebellion maaga pa lamang sa eskwelahan. Yun po ang aming matinding opposition, hindi ho sa sex education, hindi nga sa lahat ng aspeto ng sexuality education, pero yung pagpipilit na palitan ng kultura natin through the CSE. Yun. Bombo Dennis, Bombo Jai. Okay, Bombo Grant, so anong susunod nilang hakbang hinggil dito? Sila ba ay magkakaroon ng mga pagkilos bilang paraan ng pagtutol doon sa naturang panukalang batas pa, Bombo Grant? Bombo Dennis, sa ating pagtatanong kanina sa dating maestrado na si former Justice Maria Lourdes Sereno, wala naman siyang nabanggit na magsasagawa sila ng isang protesta. So, bagkus kanina ay may binanggit naman ito na siya ay mag-aapela sa kagawaran ng Department of Education na baka masuring muli o pag-aralang muli ang pagsasagawa ng ganitong comprehensive sexuality education. Bombo Denny. Sige, maraming salamat Bombo Grant. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Pasta Radio. Bombo! Bombo Police Report! Bawa muna tayo ng update mga kabombo dito sa nangyaring insidente. Aktibong pulis kasi arestado sa Tuguegarao City dahil sa kasong syndicated staffa. Yan ay kaugnay dun sa umano'y paluwagan scam. May balita ang Bombo Radio Tuguegarao. Patuloy na pinaghanap ng mga otoridad ang 5 itinuturing na administrator o handler ng paluwagan scam kasunod ng pagkakahuli ng 2 kasamaang babaeng akusado na kinabibilangan ng isang pulis sa Tuguegarao City sa bisa ng warrant of arrest sa kasong syndicated estafa. Magkasunod na aresto sina alias Cecil, 40 anyos, active PNP member, at si alias Rachel, 31 anyos, housekeeper at kapwa residente ng Barangay Atulayan Norte. Ayon kay Police Major Sharon Malilin, tagapagsalita ng Police Regional Office No. 2, ang mga akusado ay sangkot sa benta slot paluwagan na pinamumuluan ng 5 iba pa na patuloy na tinutugis ng pulisya. Modus sa naturang scam ang pagpapatong ng kalahati hanggang 200% interes mula sa inihulog na pera bawat buwan, depende sa mga slot na kanilang nabili sa pamamagitan ng pagpopost sa Facebook at personal meet-up sa kanilang tirahan. Karamihan sa kanilang mga biktima ay mga pulis at negosyante
negosyante kung saan nasa hanggang 5 milyong piso ang pinakamataas na na-invest. Nung last year po na kung saan po ay marami po tayong mga kababayan na nabiktima po yung sinasabi po nilang benta islat paluwagan. Modus po nila to or the scheme po na ginagawa po nila, nagko-collecta po sila from the general public po, pinapalabas po nila na paluwagan business po yung business po nila. Mostly po ang nakon po nila daw ay mga PNP personnel at meron din po tayong mga other government agencies at saka may mga tindera din po. At iyan ang ating balita mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo sa bahagi ng Western Visayas. Itong lalaki sa Iloilo binaril patay ng kanyang karibal dahil sa love triangle. Pinag-aagawang babae, pamilyado at may 7 anak na. Ang balitang iyan na itinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Isang lalaki ang nabarila at napatay sa Sitio Riles, Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo dahil sa hindi pagkakaunawaan na may kinalaman sa agawa ng isang babae na may asawa at mga anak. Ang biktima na si Rodito Celis Jr. mula sa Barangay Umambog, Santa Barbara ay kasalukuyang karelasyon ni alias Maymay, isang residente ng nasabing lugar na may 7 anak. Samantala, ang suspect naman na si Ronald Sosvilla, 45 anyos mula sa Barangay Dalid, Santa Barbara ay dating live-in partner ni alias Maymay at mayroon silang isang anak na babae. Ang suspect ay may asawa rin na nagtatrabaho sa isang bansa at may anak. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na dumalo ang suspect sa bahay ni alias Maymay upang makita ang kanilang anak. Habang ang biktima ay nagpapahinga sa kwarto, si alias Maymay ay nasa kusina. Bigla na lamang siya nakarinig ng putok ng baril at nang lumabas, nakita niya si Sosvilla na nagpaputok at bumaril sa kay Celis sa dibdib at leeg. Na-recover mula sa crime scene ang 7 empty shell casings at 2 unfired bullets. Matapos maganap ang krimen, agad na tumakas ang suspect. Dinala agad ang biktima sa ospital, ngunit dineklara itong dead on arrival. Ayon sa otoridad, ang biktima ay nagtamo ng sugat sa dibdib at leeg na naging sani ng kanyang pagkamatay. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang buong motibo sa insidente at mahuli ang suspect. Merong shooting incident na nangyari po diyan sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo, kung saan ay yung pinag-aawayan ng suspect at saka victim ay yung babae. No? Pero sa ngayon, ongoing yung pag-conduct ng investigation ng ating mga pulis yan, and ongoing din po yung force operation para mahuli itong suspect. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin muna kakapasok lamang na balita. Pinaghahanda ngayon ng Senate Secretary ang Senate Public Relations and Information Bureau sa posibleng transmittal ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte mula yan sa House of Representatives. Posible umanong mangyari ito mamayang hapon o kaya gabi, kaya't pinag-aantabay kaugnay ng naturang mga development. Tutok lamang sa mga balita at impormasyon dito sa Bombo Radio Philippines kung anong mga development pa hinggil sa naturang kaganapan diyan sa 2 kapulungan ng Kongreso ukol naman sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Karagdagan sa ating mga balita, suspect sa pagbibenta ng mga registered na SIM cards doon sa syudad ng Dagupan, arestado. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Arestado ang isang sospek sa siyudad ng Dagupan dito sa lalawigan ng Pangasinan hinggil sa pagbebenta ng mga registered SIM cards. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Lieutenant Charmaine J.C. Labrado, ang siyang team leader ng Pangasinan Provincial Cyber Response Team. Matapos ang kanilang isinagawang entrapment operation, ay dito na naaresto ang sospek na tinatayang nasa higit 20 anyos ang edad.
Dahil sa regular nilang pagpapatrolya sa cyberspace ay nakita nila sa marketplace sa social media ang nasabing gawain ng suspect na siya namang nag-o-offer sa pagbebenta ng registered SIM card. Lumalabas din na hindi alam ng mga bumibili na iba palang mga impormasyon ang nakarehistro sa kanilang ginagamit o nabiling SIM card. Binibenta naman ng suspect ang mga ito sa halagang 35 pesos ang bawat isa, kung saan nasa 100 piraso ng alleged registered SIM cards ang nakuha sa kanya. Samantala, hindi ito ang unang pagkakataon na may parehong insidenteng nangyari sa lalawigan, bagkos ito na ang pangatlong pangyayari. Patuloy naman ang kanilang isinasagawang investigasyon upang masakote ang mga nagbebenta o mastermind sa pagsasagawa ng iligal na aktibidad. Paalala naman ito sa publiko na ingatan ng kanilang impormasyon at huwag ito basta-bastang ibibigay sa mga ibang tao, lalo na sa SIM card registration dahil maaari itong gamitin sa maling aktibidad. Ang information po ay mahalaga at po pwede po siyang magamit para i-rehistro ang isang SIM card. Okay? At pag narehistro po ito ay pwedeng gamitin sa mga maling aktibidad or mga modus. And later on, baka kayo na ang i-complain kapag na-trace natin na ang rehistrado ay nasa pangalan po ninyo. So mag-ingat po tayo. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicole Peranya nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Itong 23 lugar sa Negros Oriental, posibleng isa sa ilalim sa yellow category kaugnay sa nalalapit na national and local elections. May balita dyan ang Star FM Cebu. Posible pang isailalim sa yellow category ang karamihan sa mga lungsod at bayan sa lalawigan ng Negros Oriental ayon sa opisyal ng Commission on Elections. Inihayag ni COMELEC Negros Island Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano na 23 sa 25 na lugar sa lalawigan ay nasa ilalim sa yellow category habang ang natitirang dalawa ay orange at red category. Sinabi pa ni Castellano na ang Provincial Joint Security Control Center ay naghahanda na ngayon ng rekomendasyon sa Regional Joint Security Control Center para sa pag-aproba at pag-endorso nito sa national level. Anya siguradong walang green category ang lalawigan dahil batay na rin sa pamantayang itinakda kung ang isang lugar ay isinailalim sa COMELEC control sa nakalipas na 2 halalan ay hindi ito maiko-konsiderang green. Nakatakda namang magkakaroon ng pagpupulong ngayong Biyernes ang pulisya, militar at komisyon para sa pinal na rekomendasyon at upang talakayin ang mga alalahanin sa seguridad. That is why sometimes we are constrained not to divulge unless, because these are still recommendation. It's still COMELEC Manila in the end who would be finalizing these areas of concern. But definitely, walay green ang Negros Oriental. Samantalang nagpapasalamat naman ito sa 200 pulis na ipinadala ng Police Regional Office 7 sa lalawigan na dumating noong weekend para sa deployment sa Canlaon City at para magsagawa ng mga tungkulin sa halalan. Nangako naman ang PRO 7 na magpapadala pa rin sila ng karagdagang augmentation forces kung kinakailangan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Itong Pinoy boxer mga kabombo na si Melvin Jerusalem, kondisyon at handang-handa na raw sa panibagong laban. Ito yung rematch laban sa pambato ng Japan si Yudai Shigoka na gaganapin sa Nagoya, Japan. May balita ang Star FM Dagupan. Handang-handa na si Pinoy boxer Melvin Jerusalem sa nalalapit na rematch nila ni Yudai Shigeoka ng bansang Japan para sa WBC Minimum Weight Champion Belt na gaganapin sa March 10, 2025 sa Nagoya, Japan. Kung maalala, pinatumba ni Jerusalem si Shigeoka at nanalo via split decision noong nakaraang taon kung saan siya ang nakasungkit ng WBC Minimum Weight Champion Belt. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Jerusalem, ibinahagi nito ang kanyang ginagawang paghahanda para manaig sa nasabing rematch. Kung anong training namin dati ni Coach, dinagdagan namin. Tapos gumawa kami ng ibang style or technique para
hindi mapasa yung ano namin, yung laro namin. Si Jerusalem ay may record na 23 wins, 3 losses, habang si Shigeoka naman ay may record na 9 wins and 1 loss. Sa ngayon, si Jerusalem ay nasa Japan para sa kanyang 2 linggong preparasyon at pagkukondisyon sa kanyang katawan sa klima ng bansa. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon. Maaaring tutukan ng mga programa ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang platform. Pwede sa Bombo Mobile App, pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas, masusubaybayan yung mga programa, luna, yung mga dialektong ibig po ninyong mapakinggan, yung mga hiligay non-speaking, nariyan ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Habang sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. Doon naman sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, narito ang ating Orasio Ipirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita agaga impormasyon. I-check na yan naton una ang balita ni Bombo Hana Andasa. May kantanan sa ginpatigayon sining Peace Covenant signing sa Iloilo Police sa Provincial Office. COMELEC nagpandam sa vote buying, kakulang sa pulis ginakabing dako sining pagtilaw sa IPPO. Pila ka mga kandidato man ang nagtambong, nagpabutsyag sang ila siniya nga sinsiro nga pag pati sa sining covenant signing sa tinutuyo sinisang peaceful election sa palabuton sining Mayo 12 tuig 2025. Check naton ang linya ni Bombo Hana Andasa direktamente sa may Iloilo Police sa Provincial Office. Bombo Hana sa report, please go ahead.
Ginpatigayon sa Iloilo Police Provincial Office Headquarters, Camp Francisco U. Sumagaysay Sr. ang Keys Covenant signing para sa 2025 national and local elections sa bungid lamang nga aga Bombocham. Iliman gid pangunahan ni Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Razalan, kag nanging guest of honor and speaker naman si Attorney Rainier Lagson, ang provincial ang COMELEC Pandaria Bombocham, kag lakip man sa mga nagtambong sa mga kahiwatan amo sanday kandidato for 2nd District Representative Catherine Joyce Goreseta, kag si Charlie Sostento for candidate naman for 4th District Representative. Yari man ang presensya sa mga kandidato para sa sangguniang panalawigan na sa 1st District Joan Vasco Herminanda, 1st District Juan Miguel Mendoza Flores, 3rd District Anthony Benet Margarico, 3rd District Mark Palabrica, 3rd District 4th District Antonio Bayoneta Parcon, kag for 4th District Jonathan Arabejo Penuela. Kag magliwas man sa mga kandidato kag kapulisan, yaraman ang presensya sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Department of Education, kag Department of Interior and Local Government. Diri man sa mensahe ni Attorney Rainier Lagson, iya dirigin highlight ang iniman ang pag sang vote buying sa nagahilatit lamang nga national and local election sa Mayo Bombocham. So dirigin pathagman ni Provincial Election Supervisor 4 sa Commission Election Iloilo nga ang ining bagay medyo mabudlayan diri man ang mga kapulisan kay sa iya mga bahin bangot madamo na sa mga pamaagi kung paano mag successful ang inagatawag na vote buying kay may ara na sa mga online banking kay may ara man nga ginapaagi sa online gid ang ining mga kwarta nga magaserbeng bakal boto kumbaga. So diri man ang ila madiri nga gin solusyon sa ining nagahilapit na nga eleksyon kag posible sa pagdamo sa ining kaso sa vote buying amo ang pagtukod sa nga komitiba kontra pagpanghatag kag vote buying sa probinsya man sa nga Iloilo. So diri magasulod man ang nagkalain-lain nga miyembro kag responsable sa ining commission elections nga kag national and local elections sa subong nga 2025 lakit na diri ang katapuan sa Philippine National Police kag Philippine Army kag iban pa nga mga partner agencies. Yari bala kay ipabati naton ang una ang pahayag ni Attorney Rainier Lagson, ang Provincial Election Supervisor 4 sa COMELEC Iloilo. Amo naman lang ini gani subong no. I mean, I have to tell you, ang vote buying ang isa ka bagay nga medyo budlayan gid kita di sa COMELEC no, sa PNP nga i-address gid naton swiftly kag effectively no kay tungod sa of course ining mga activities gani happens very privately no, we cannot really effectively pursue them or arrest them unless in delicto madakop naton. But the moment pakadto pa lang kita sa mga reported nga areas nga may vote buying nga katabo pagabot naton nakapalagyo na sila no. That's why if you can look back in the previous barangay and SK elections, ang COMELEC sa upod ang PNP, AFP and aton nga partners in the Department of Justice and other government agencies, the Bangko Sentral no, nag-create kita sa ginatawag naton committee kontra bigay no, madumduman ninyo. And this committee was specifically created by the COMELEC to address and combat vote buying. Now, may mga experience kita no sa previous naton nga ginubra nga committee on kontrabigay. Subong we are expecting to further fine tune no kag ma-improve naton ang committee ba nga ini kag baskog naton ang poder no, ang otoridad niya ma-implementar ang law naton against vote buying. Now ining resolution or the rules and regulation on the creation of this committee on kontrabigay wala pa ini ma-promulgate sa COMELEC, and we are still awaiting no, for the official promulgation sining naton rules naton for the creation sang committee on kontrabigay. Now you don't have to worry kay definitely ang akon lang mapromesa sa inyo upon of course the creation of respective
aton nga mga committees, no, local committees on kontrabigay, ma-hold kita sinasang press conferences, no, with our partners in this committee. Na batian diri Bombacham ang pahayagman sa Provincial Election Supervisor Force and Comelec Iloilo si Attorney Rainier Laison sa ining nilulat man nga maprobahan man ang o na promulgate ang ining Committee on Kontrabigay sa ining pagbato man sa vote buying sa nagahilapit nga national and local elections 2025. Kaya sa piyak man nga bahin sa ining nga ginpatigayon nga peace covenant for national and local elections diri sa IPPO, diri man ginapangunahan ni IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan, kag iya man diri agin kabig nga pagpanghangkat man sa mga kapulisan ng ining numero sang ilang ipag-assign nga mga kapulisan per precinct. Kaya diri sa may bahin sa Western Visayas, nagasugod na ang ining nga tawag nga Negros Island Region ng NIR. So kalabanan diri sa mga kapulisan sang una, gina-augment kontan diri sa may bahin sa nga Iloilo Province ang mga naghalin pa sa may Bacolod City. Apang kay tungod sa ining NIR na gamay na lang so bay ang ila nilang diri nga gakwaan o kon ang ila diri nga ipaga-augment sa per precinct na lang is ang ining o kon per voting areas amo lang ining sa may Iloilo Province, Iloilo City kag sa pahinman sa Capiz and Aklan. Ang mga kapulisan ang possible nga ipag-augment diri sa may election area diri man sa may probinsya sang Iloilo. So diri man ang lakip man diri ingati ang pagpanghangkat ang ining numero sang personnel, police personnel nga ipagahamtang kay bangod kinahanglan nga may duha ka Philippine National Police personnel dapat ang per election area kay tido medyo kulang-kulang but to the response to it na lang yun at yung pagtulat man sa mga augmentation nga maghahalin sa manasambit natin ng mga lugar like Aklan and Capiz and Iloilo City Police Office. So diri man na panghawidan man mismo sa Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Razalan ang ining proposed election areas of concern. So diri man sa may election areas of concern kasi hindi pa ini-finalize kay sa nagligad lamang natin nga report according to Attorney Dennis Ausan ang Commission Election sa Regional Director Region 6 iyagipahayag diri nga hatag lang sa ining election areas of concern nga final na if 2 weeks before sa ining national and local elections o kung ma-finalize na gidala kasi may nagakalain-lain man nga parameter ang ining tawag naton nga election areas of concern. So as of now, ang ginakaptan diri sa IPPO sa yellow area amo ini ang Ahoy, Lemery, San Dionisio. Diri man sa may orange area may 5 man ang Banwasang Badyangan, Haniway, Leon, Maasin and San Joaquin. And diri man sa areas of grave concern upon ining red area ang kabig man diri amo ang Banwasang Kalinog. So baling may proposed rin mga total election areas of concern so total siyam ini bomot siyam but to be finalized sa ini after ma-review sa Philippine Army man o kami mga may ara pa sa mga presensya sa mga armado nga grupo sa amo sini nga mga nasambit nga mga banwa. So diri man after sini magahatag man sang ulihin man diri nga statement mismo ang IPPO o kung ang ining Provincial Joint Security Control Center in coordination man sa RJSCC sa pagpanguna naman sa PRO6 Director Police Brigadier General Jack Wangki. So bali ang ining nasambit naton hindi pa ini-finalize and kabay pa nga pangayo man sang bulig na diri mismo sang si Police Colonel Bayani Razalan nga magbululigay ang tanan kag sa nasambit ni Attorney Rainier Laison nga vote buying nga issue nga kabay pa nga magabululigay ang tanan kag dila yung i-report sa kapulisan if ever nga may na-monitor gid man ang ining mga vote buying sa ilang nga areas. Kaya din naman bala ipabati naman naton ang ining pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan. Okay, hindi naman na ako bago po dito sa Pro 6, no? Before my assumption as your provincial director, I was designated as your chief of the Regional Intelligence Division. Good yun kasi nga nung last elections of the barangay elections, nakita ko na yung political structure ng Panay Island and
nakita ko na rin portion of Iloilo province. So it is very important kasi na mag-grasp natin yung yung political landscape dito sa province in order na magkakaroon tayo ng mga sets of priorities when it comes to the deployment of troops and the maintenance of peace in order in every municipality of Iloilo province. So ano sir yung magiging malaking challenge for now? Ang nakikita kong malaking challenge natin dito is baka kukulangin tayo ng personnel, no? Because nag-in-IR na kasi. Majority of the personnel kasi dati, kailangan kasi ang ating mga polling centers, kailangan mayroong 2 PNP na magbabantay. And ang nagko-complement yan is personnel from Bacolod and personnel from Iloilo City. But now, wala na tayong makukuha sa Bacolod. So, paghati-hatian na lang namin yung excess personnel of Iloilo City, ng Iloilo Province, Capiz, and Aklan. So, saan kayo sir possible na magdadagdag ng areas? Actually, yes. Actually, kung di yung tinatanong, nakapagdagdag na tayo sa Ahoy. May one team na tayo, may one team personnel na rin natin. And particularly on the boundaries of Dueñas municipality, mayroon na rin tayo doon na one team nga in collaboration with our regional director and the battalion commander. Naglagay tayo ng one team doon purposely for the conduct of checkpoints. So anong mga nabatian diri Bombot Siam ang pahayagman ni Police Colonel Bayanera Sala regarding madali sa sitwasyon sa buong bansa nga election areas of concern kaging iniman ang ilang ginakabig nga pagpanghangkal for national and local elections ang ining numero sa kapulisan nga ipag-augment sa ining 2025 national and local elections. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat yun na Bombo Hana Andasa. May mga nagakaigo siniiyang nga mga ginlunsyar nga mga lihok ang IPPO kontra vote buying, ining kontra bigay sa aton sining nga mga kabombo. But nahibaluan naman naton ang realidad. No? Even before pa mag-umpisa ang eleksyon, sa aton sining mga kabombo sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas, ang makabig naton iya daw nagasandig na gidlang sa kwarta. Nga daw nagasandig na gidlang sa kwarta. Humalin pa sadto daw kasubong nga nangin kinaandan. Kagamo na bala ang isa sa mga masakit nga kamaturan, bisan sala sa dalayon nga ginaobra, naga-eksakto or tama kung sa Tagalog pa. Tinuwa mo ni kasubong kag kalimbawa niya ang vote buying. Vote buying diri sa pungsod Pilipinas kag bisan sa diin man sinibanwa nga pungsod sa tagsa ka patigayon sang eleksyon ang ginakabig nga illegal. Pero sa gihapon madata ang vote buying. Sandig pa gani sa COMELEC bisan ano nga mga pagkabutang nga ginahatag during sang election period or before sa aton sini mga kabombo, kung before yati makabig naton indirect vote buying, no? May mga kasubong na sa sina nga nagaklinabo. Ano mga example sina? Sa aton sini nga mga kabombo, kita nyo naman guro nga aton sini iya nga mga politiko diri wala tuo babaw idalom, lakip na tunga-tunga, tipon sang tawo kay man may ara kuno sang ayuda nagikan sa gobyerno. Kag before sila nga maghatag, akuon man nila kog sa hindi, sa aton sini nga mga kabombo, why kita sa may gina-single out diri, but sa gihapon ang tono sang ila sini iya nga mga sugilanon kasubong nga gintingwaan ginaton ini, no? Nagpangabay gid ako, no, ginkantuan namon si amon para nga makadulong diri sang bulig para sa mga kubos. Same sa aton sini nga mga kauturan. Pero
sa gyapon banwa makabig naton ini nga indirect vote buying or advance payment para iya sa vote buying. Now here comes a day before, 2 days before, 3 days before, may mga movement na halin sa grassroots level. Hindi ma-deny ini sa mga kabumbo naton bangod nga sadto pa nagakalinabo na ini. So may kaayuhan bala ang vote buying nga nadulot iya sa aton sini nga mga kabumbo sa aton iya nga gobyerno. Well, I'm sad to say wala sang kayuhan nga nabulig ining vote buying. Kay kasimple lamang sang mathematics mo. Baklon ta ka, ang gingasto ko, pananglitan magdaog ako, bawion ko man sa gihapon. Paano ina mabawi sa mga politiko? Kung mayara sang 10,000 ways to kill a cat, ang mga politiko, more than 10,000 ways para iya nga mabawi nila ang ila sini nga gingasto during the election time. Election period, campaign period. Linibo, minilyon ang rason or pamaagi kung paano sini nila mabawi. Hindi tana ina maisa-isa. Pero ang resulta sini banwa nagabalik sa gyapon sa aton. Kapitalan lang kita sang pigado naton nga mga isig kaperyo, poorest of the poor, buligan gid kuno. Amo ni ang isaman sa mga masakit naton siniya nga balatian kita nga mga Pinoy. Bangod nga ginpaanad kita iya sang mga politiko nga may ayuda, ti nagahulat kag nagahangla na lang kita sang ayuda. Ang iban sini mas ginpili na lang iya nga maghinulat, magtanga, magnganga sa pag-abot sining ginatawag nga ayuda. Imbis kung tani banwa, nga magpanikasog, magpaninguha, agod nga mangin mainuswagon man ang pangabuhi isang tagsa-tagsa through the help sa sining mga politisyan nga nagpangako nga kung ako makapungko sa pwesto, may amo ko sining nga programa. Buligan naton ang mo sini iyang buligan naton ang amo sini iyang hanay sang mga pumuluyo abi, workers, mangunguma, mga pigado sa mga programa para nga ti makaumpisa sila kag makatindog sila sa ila sini iyang kaugalingon. Pero anong nagakatabo, wala man sa gihapon sang tupa, hindi man naton ina makita, hindi man ina naton mabatsyagan. Kumbaga pa, istorya, kuris-kuris lamang ina sa aton sining mga kabumbo, agod papatihon kamo sining mga traditional politician, nga they are working hard para iya nga maluwas kamo sa kapigaduhon. Maluwas kita sa kapigaduhon. Pero ang kamatuuran sa aton sini nga mga kabumbo, sila lang ang naluwas sa kapigaduhon. Kung sadtuanay mga politiko naton nagamantiner sang mga mid-range nga salakyan, subong. Kita nyo naman. Magluwas sa service nila nga sang gobyerno, kung kisama si platan ninyo nga luxury vehicle ng ginasakyan. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Gani ang vote buying hindi ini madula. Mientras tanto nga may magbaligya sang iya sini iya nga boto. Sa tawo gid ini iya banwa nga kung hindi ikaw magpadala-dala sa pilak, hindi iya for sale ang imo sini nga voto, definitely sa aton sini nga mga kabumbo, amat-amat nga malagkaladula ining mga traditional nga politisyan nga magapanerbisyo. Kag hopefully, maislan sa mga matutuod sini iya, nga mag-aabaga kag magatrabaho sa ngalan sang serbisyo publiko.
Kay bisan ano kabantay sa aton sini kapulisan. Bisan ano padira iya nga mayara sa mga komitiba or whatsoever nga unit nga magatutok lamang sa vote buying, may madakpan 1, 2, 3. Oh. Ti 1, 2, 3 madakpan sa vote buying. Paano iyang 1,000? Paano iyang 2,000, 3,000? Nga nakaluwas kang hindi madakpan sa sining vote buying. Hindi ba? Pero kung ang tao mismo kantuan sa ilabalay, hambalon nga pila ka mo dire. Oh, pulo, ari Gismel, tag isa-isa ka mo kalibo, amuning butuhon nyo. Kung kamo magbalibad, way gidya sang may mahimo, inang mga traditional politician. Oh. Ti, daw halos iya nga echo ang pahayag sa iba naton nga mga kasimanwa hilabi pang mga pigado. Ti paano abi bumbutsam kung nang nagapapili karon kag nagabakal sang amon buto, ang amon nga balay dira nagatindog sa ila sini nga duta. Amon ang balang hurubaton nga vote or gabot. Ti isa man ina sa makabig naton iya nga nangin resulta sang nangin kinaandan nga ginadumili sang aton sini nga layi. Oh? Kay kung antes pa man ina or sadto anay nagpamalibad na kamo sa pagbutar sa ila, naninguha kamo kagway kamo iya naghangla kag nagnganga lamang sa sining so-called ayuda sang gobyerno nga ginapapilan sa mga traditional politician, naninguha naning karas, may posibilidad nga kung bisan pa paano nagtinaad man tani inyo pangabuhi, kag hindi kamo iya maglumon kag mag-istar lamang sa duta nga hindi inyo. Hindi bla? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ang pamangkot gani isang akon kilala sini nga bumbutsam. May pamangkot ako sa imo, siling ko shoot ano ina? Siling nga may kilala ka na nga nagmanggaranon bangod sa ayuda. Siling ko duway pa man. Siling nga ako gani way pa man. Siling ko nga aman. Siling nga kay kung may nagmanggaranon na bangod sa ayuda, ti ma-resign ko po sa akong trabaho. Kag mahulat na lang ako kung saan ako hambalan sa mga barangay official namon sa among barangay nga may ayuda kato kaya mo sini. May ayuda ikaw dito kaya mo sini. Kaya mo sini, kaya mo sini. Ang nagahangla sang ayuda amo iya ang mga pigado. No? Kay para kuno ini sa pigado. Maayo man ini nga mayara sang bulig sa aton ng aton sini nga gobyerno. Pero lain gid iya sa aton sini nga mga kulturan kung ang ginbulig sang aton sini nga gobyerno gin usar taman sang maayo. Oh? Lain gid ya kon nagapaninguha ka kay hindi mientras tanto buligan ka sang aton sini nga gobyerno. Oh? Galing kiti kun lang taon naton ini banwa. This is a never-ending story. Oh? Nga may mga pigado sa gyapon. Nga may mga pigado sa gyapon. Kaya mo inang gusto sang tawo sa gobyerno, may pigado sa gihapon para nga ini sila ang may baklon sa tion sang eleksyon. 25 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. May information kita diri banwa nga nagsalida gid ang impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Dito iya sa may House of Representatives. And as per initial information, na-impeach gid kuno, sandiga sa information nga ton sinibaton, initial information, na-impeach gid ang Vice Presidente. Now, sa aton sinima kuturan, any moment from now, magatabid kita sa aton siniiyang sister station, ang Bombo Radio News Center, sa paghibalo dugang sa mga impormasyon may kantanan sa sining pag-impeach sa House of Representatives, no? Sa kay Vice President Sara Duterte Carpio.
Standby ka mo dira kay maghatag kita sang dugang sini nga mga information sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay base diri sa binutuhay at least 150 sang mga lawmakers ang reportedly nag-signify para iya sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Dugang ba lang ang mga informasyon mayara sa balita si Bombo Christian Luzada. Bombo Chris, please go ahead. Yes, Bombo Cham, santo sa initial nga information na nakuha sa nga Bombo Radio Philippines sa Bombo Cham, nakakuha na sa nga bastante nga numero agod i-impeach ning si Vice President Sara Duterte. Kinahanglan na actually sa mga 150 nga boto Bombo Cham apang nakasanto sa initial nga information more than 150 gid, 153 to be exact, pero ginalauman nga mas madugangan pag maglabot sa 200 sa aton nga mga kabombo. Meron lang 380 ka mga miyembro ini nga kamara at kinanlan sini sa katunga ni Bombo Cham 50% plus 1 agod nga at more than 1/3 sila mga miyembro agod magproceed ang impeachment proceeding batok sa may BC presidente. Ini ginalauman nga matigayon na subong nga hapon alas 3 sa magpagwa sa nga statement ini ang kamara kaangot sa ginapayag pag-impeach. Wala pa man sang formal confirmation sa may House of Representatives, particular kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Pero as of press time, mayara na sang mga information nga gi-impeach na ini nga si Vice President Sara Duterte. Kaangot manigani sa nasambit nga information ini ang Senado naghahanda naman sa pagabaton sa nga kaangot sa impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte. Kung sa diin gid bala ini umpisa ini nga nasambit nga ukon ugat sa nasambit nga impeachment complaint ini ang tatlo ka mga rason ang ginasite sa impeachment complaint bato kay Duterte amo nga misuse of confidential fund o kuna hindi insakto nga paggamit sang confidential fund, graft and corruption kag betrayal of public trust nga amo ang grounds sang impeachment sa idalom sang 1987 konstitusyon na Bombo Cham sa aton nga mga kabombo. So, sa subong gani ang Senate Secretary nagamando na sa Senate Public Relations and Information Bureau agod ipreparara ang resibo ni sa nga impeachment complaint halina sa may House of Representatives subong nga adlaw Bombo Cham sa aton mga kabombo. All right. Ini si Bombo Christian Echanova Luzada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. There you have it ang information from aton siniyang newsroom, no? With the Bombo Christian Luzada. Mayara sang at least 150 lawmakers ang nagsignify sang support sang impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang isa naton kagin pakigangutan diri iyang representative nag-confirman sa aton nga mayara na sang enough nga numbers ang nagsignify nga mga lawmakers para sa impeachment sa aton sini nga mga kabombo. Kag natalana na ini nga iga-transmit sa aton sini karon nga mga tag-palamati. Anyway, dugang-dugangan naton iya mga balita kag impormasyon at the same time ining information na to regarding sa impeachment complaint batok iya sa kay Vice President Sara Duterte sa padayon nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Binhi Band ang saliwat mag-deliver sa isa ka Great Rock Entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa concert at plaza. Magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-insyende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imong credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan. Pilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik din pag sa pagpangalagan sa Bombo na isodto sa giyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa dugang sinig mga balita kag impormasyon. This time, i-check naman natin. Follow-up report kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Resolution nga nagahatag sa otoridad kay Mayor Jerry Treñas kapirmahan acknowledgement sang partial turnover sang Sunset Boulevard pasado na.
kag ining Sunset Boulevard ni nakangkon man sang damo-damo sini iya nga mga makabig naton na issue last time, issue sa basura, issue sa parking, no? Kadamo lang sa aton sini nga mga kabumbo. Check ta bala si Bombo Angel Tangel. Bombo Angel sa report, standby. Kag lakip na sinadri ang follow-up report man karon ni Bombo Jomar Villa. Kag siyempre, hindi kita malipat sa sining isa ka hitabo bala banwa nga as per information sandig sa masaligan naton nga tiniman-an, may isa ka police personnel nga nanumbag. No? Galing kay ining si police personnel, may relasyon sila kuno nga daw budlay takson sang isa ka chief of police. Rason nga si chief of police ginhimo ang tanan sininiya nga masarangan para hindi lamang mabalahuba ang nasambitan sini nga insidente. O galing kayang nasumbagan kuno sang sining police personnel daw malapit sa taga Fort San Pedro area. To be specific, may malapit nga kilala sa Campo Delgado. Ining police personnel banwa, why na kuno subong pusil? Wala naman, tsapa. Pero ang pamangkot ganis ang kilala kung ano gid ka dalom ang relasyon sining chief of police kag sang police personnel nga gintingwaan niya gid nga hindi mag sungaw, hindi mabalahuba ang litro ko nga ginhimo sang iya sining nga langga iya sining body abi or whatsoever or kung anong tawganay sini nila. Balik-balikan tana, check tanay si Bombo Angel Tangel sa report, please go ahead. Bombo Cham na pasar na sa bahin sang Iloilo City Council ining resolution nga nagahatag sang otoridad kay Mayor Jerry Tranyas nga permahan ining acknowledgement man abi sang partial turnover sang Sunset Boulevard. Sa tanang tabo diri Bombo Cham nga anon sa bahin sang Iloilo City Council ginkastar diri sa City Architect Office kag sang abogado ni Mayor Jerry Tranyas kung nga partial lang ni anay kuno Bombo Cham ang ining pag-turnover sang Sunset Boulevard. Inibangod man abi sa para maplastar ang mga rules and regulations sa nasambit abi ng area kag mapatuman ang mga city ordinances just like ang anti-littering, ang hindi pag-plastar sang park. Pulo pasensya gid sa pag-utod ko sa imo sining report kay ari na biaton sining sister station ang Bombo Radio News Center. I-check ta to alay latest sa sining development may kantanan sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. News Center, please go ahead. Buwan na ni Soberano, kamusta dyan, Buwan? At ng mataas na kapulungan. Diyan sa may kamera, kuha tayo ng kagad ng mga development mula po kay Bomboan na ni Soberano. Kamusta dyan, Buwan? Yes, Bombo Genesis, eto na nga no at medyo inaabangan na natin mamaya no, alas 3 ng hapon mamaya ay opisyal na ihahayag ni House Secretary General ang resulta nitong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kinumpirma na nga ni House Secretary General Reginald Velasco na mayroon na ngang sapat na bilang ng mga mambabatas para ma-impeach itong pangalawang Pangulo. Ayon kay Velasco, sa ngayon, patuloy na tumataas ang bilang ng mga mambabatas na bumoto laban para ma-impeach si VP Sara. Una nang sinabi ni Secretary General Velasco na kailangan lamang ng 103 votes o 1/3 votes para umusad ang impeachment complaint. Pero sa ngayon, umabot na ito sa mahigit 150. Pero batay sa nakuha nating impormasyon ngayon lamang, Bombo Genesis, umaabot na sa 194 na mga mambabatas ang bumoto para nga sa pag-impeach kay VP Sara. Sinabi na nga ni Secretary General Velasco na ang opisyal na announcement ay gaganapin mamayang alas 3 ng hapon sa plenaryo. At siya ay magre-report hinggil dito sa sitwasyon sa tatlong impeachment complaint laban kay VP Sara. Batay naman sa isang source na kongresista na nakausap natin kanina na ayaw magsalita,
na as of 12 noon kanina ay nasa 140 na ang bilang. Pero ngayon pa lamang ay umabot na ito sa 194. Una nang inihayag ni Velasco nang tanungin natin kanina nang makausap natin siya, sinabi niya na magiging exciting ang kaganapan mamayang hapon o ngayong hapon dito sa plenaryo. Kaninang umaga kasi isinagawa ang isang caucus na dinaluhan ng mga majority congressman Bombo Genesis. Kapag nakamit na ang 1/3 votes, otomatikong magiging articles of impeachment na. So ang ipapadala o ang itatransmit na dokumento ng Kamara mula plenaryo papuntang Senado ay ang articles of impeachment na. Dahil ito ay nilagdaan na ng mahigit 1/3 votes o 1/3 votes ng mga mambabatas. So sa ngayon Bombo Genesis, 3 impeachment complaint kasi ang inihain. Una, yung inihain ni Akbayan Party List Representative Percy Sandanya na inaakusahan nila si Duterte na hindi maayos ang pagsasaalang-alang nito o ang paggamit ng 125 million na confidential fund ng Office of the Vice President at mahigit sa 7 bilyon naman na mga unliquidated cash advances. Ang pangalawang reklamo ay inihain ng bagong alyansang Makabayan o Bayan at ang binanggit nila ay ang pagtataksil sa tiwala ng publiko bilang pangunahing argumento, partikular sa maling paggamit ng confidential fund. Ang ikatlong reklamo na inihain ng isang coalition ng mga paring Katoliko, pinuno ng mga lipunang sibil at iba pa. Ang sa kanila naman, ang kanilang paratang ay ang plunder, malversation, bribery at graft and corruption. Ito ay may 70 pahina at laban nga dito kay Vice President Sara Duterte. So ito yung 3 complaint, impeachment complaint, Bombo Genesis, pero may pang-4 pa na impeachment complaint na hindi pa natin nakikita yung kopya. Ito yung itong pang-4 na impeachment complaint, Bombo Genesis, ito yung inendorso na din ng Kamara at ito na nga yung nakuha nating 100 or umaabot na 194 votes. So ibig sabihin, Bombo Genesis, kapag inanunsyo ito mamaya sa plenaryo, ang magiging setup nito ay magiging articles of impeachment na. So, mababasahin na lamang ito, i-anunsyo na lamang ito, Bombo Genesis, at saka itatransmit na nila sa Senado. So, tatanggapin ito ng Senado. So, batay naman sa ating impormasyon, sa mga nakuha nating source, ay posibleng alas 7 ng gabi mamaya itatransmit ang nasabing dokumento sa Senado, Bombo Genesis. Bomboan, kaunting paglilinaw lamang. Nababanggit mo kanina may pang-4. So ito yung magiging basis. Ito na yung sinasabing nakakuha ng 190 plus na support. Pagsasamahin-samahin na kasi Bombo Genesis yung 3, 'di ba? So yung 3 magiging isa na lang. So ito yung magiging pang-4 na impeachment complaint, Bombo Genesis. At hindi separate. Hindi separate. Yan, Kasi okay. pagsasamahin na nila yung 3 kasi parang pare-parehas lang naman yung mga grounds na kanilang inilagay doon sa kanilang complaint. So itong ipang-4 na impeachment complaint, ito yung magiging consolidated na doon sa una, pangalawa at 3 complaint na kanilang inahain dito sa Kamara. So aabangan natin mamaya, Bombo Genesis, itong pag-anunsyo, ang opisyal na pag-anunsyo ng Kamara hinggil nga dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. So ibig sabihin sa ngayon, may bilang na at ma-impeach na itong si Vice President Sara Duterte. Pero kailangan lang natin ng official na pahayag mula sa House leadership. So aabangan natin yan mamayang alas 3 ng hapon. Ganyan pa man, Bombo Genesis, bukod nga dyan ay kasalukuyang ginaganap naman ang necrological service para sa yumaong si Albay First District Representative si Edsel Lagman. So ginaganap yan ngayon dito sa plenaryo ng Kamara. So yan muna ang latest, Bombo Genesis. Bombo, isang tanong lang. Yes, panghuli na ito. Kasi doon sa mga video na pinapakita natin kanina as of 12 noon, Bomboan, may mga kongresista doon na nakatanong. Sabi mo kanina, ayaw mo nang magbanggit ng pangalan o ayaw mo nang magsabi na sila yung source. Pero ang sabi nila, dadalo sila doon sa plenaryo and then ayaw mo lang sabihin kung susuportahan yung impeachment laban kay VP Sara. Ano to, ilalabas din kaya kaagad ng Kamara yung pangalan o listahan nitong mga sumuporta doon sa nakuha mong impormasyon diyan?
Posible Bombo Genesis, no, ilalabas nila itong mga mga pangalan ng mga mambabatas na bumoto para nga ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Dahil itong dokumento na ito, Bombo Genesis, itatransmit nila papuntang Senado. So basically, baka makakakuha tayo ng kopya mamaya, no, ng mga congressman na lumagda, bumoto para ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Kaya nga kanina sa caucus, no, caucus meeting ay mga majority, no, mga miyembro sa majority na mga mambabatas ang dumalo sa nasabing caucus sa Bombo Genesis. Pero nakausap din natin si dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares. Ang sabi nga niya, talagang may usap-usapan at may naririnig talaga siya na itutuloy itong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. So sa ngayon, may mga bilang na tayong nakuha. So as of this time, mula sa 140 naging 153, sa ngayon ay nasa 194 na mga mambabatas ang umano'y bumoto dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. So mamaya aabangan natin ang opisyal na pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco hinggil dito, Bombo Genesis. And maaga yatang naabot yung caucus, Bomboan, ano, kasi 9 or 10 yata parang meron na, no, naabot na natin yung caucus diyan sa may mababang kapulungan. Tama ka, Bombo Genesis, maaga nagsimula yung yung caucus meeting ng majority, no, dito nga sa may Romualdez Hall. At isa-isa na nga nating tinatanong, inaabangan itong mga mambabatas na dumating. Merong iba, magkakaiba yung mga pahayag. Meron sinasabi, wala sa agenda yung impeachment. Tapos ang sinasabi ay puro preparasyon para sa halalan. Ang sinasabi, yung iba naman, no comment sila regarding sa impeachment complaint. But basically, pagkatapos ng lunchtime ay nakuha na natin yung impormasyon na talagang bahagi ng kanilang agenda itong impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. At dito nga, nangalap ng mga pirma o boto ang para nga ma-impeach itong si BP Sara, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo. From time to time, kuha tayo ng mga development dyan sa may mababang kapulungan. Okay, live mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Mula dyan sa may Kamara de Representantes, kuha din tayo ng mga balita mamaya mula po dyan sa may Senado, mga kabombo. Kung kamusta po yung pagkahanda ng mataas na kapulungan o ng Senado dito ho sa posibleng transmittal nito nga hong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito na po yung naliko mula po dun sa tatlo. As a backgrounder, counting background lamang ho tayo para po sa mga kababayan po natin na hindi ho o medyo nakalimutan na kung sino po yung mga nag-file ng mga impeachment complaint, kailan po na-i-file yung mga impeachment complaint at kung ano mga grupo yung bahagi po ng mga complaint nito. Tatlo pong impeachment complaint ang kinakaharap ngayon ni Vice President Sara Duterte. Yung una, yung pinakauna po dito, naihain po ito noong ikalawang araw ng Disyembre ng taong 2024 and noong last year, mga kabombo. So ito ho ay inihain ng akbayan. Yun nga, sabi ko sa inyo kanina, ikalawang araw po ng Disyembre ito naihain with or containing at least 24 articles of impeachment. Ito po yung nakategorya sa 4 na puntos. Isa ho dito yung graft and corruption, bribery, pangalawa, and then betrayal of public trust, pangatlo, at yung panghuli, yung other high crimes. Ito po yung pinakauna, again, ito po yung pinakaunang impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ho yung pinangunahan ng grupong akbayan at ang naghain na rin po nito or nag-sponsor, I should say, dito sa impeachment complaint ay ang mismong kinatawan ng akbayan, si Congressman Sendanya. So sila na rin po ang nag-represent dito ho sa unang impeachment complaint. Pangalawang complaint, mga kabombo, ang Makabayan Black naman po ang nag-sponsor ho dito via Congresswoman Franz Castro, Congresswoman Arlene Brosas, Congressman Raul Manuel ng Kabataan Party List. Ito na po yung pangalawang impeachment complaint. Okay, balikan po natin mamaya ito, counting context sa bawat impeachment complaint, history ng bawat complaint na inihain or kinakaharap ngayon ni Vice President Sara Duterte. Dahil papasukin muli natin ang ating pong live update mula po dyan naman sa may mataas na kapulungan sa pamagitan ni Bombo JC Galvez. Bombo JC, kamusta dyan?
Yes, Bombo Genesis, itinanggi nga nito ni Senate President Francis Chis Escudero na may paghahandang ginagawa ang Senado hinggil sa impeachment complaint laban nga dito kay Vice President Sara Duterte. Itong paglilinaw ngayon ni Escudero, Bombo Genesis, ay matapos i-brief itong Senate media ng mga staff ng Public Relations Information Bureau na may paghahanda sa posibleng pagtanggap ng Senado sa impeachment complaint laban sa Vice. Huling araw na kasi ngayon ng session, Bombo Genesis, kaya hanggang ngayon ang pagkakataon kung may aakit sa Senado ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente bago mag-break ang Senado para sa campaign period o para sa paghahanda sa campaign period. Kung sakali mismo ang secretary ng Kamara ang magdadala ng kopya ng impeachment complaint at tatanggapin ito ni Senate Secretary Renato Bantug. Bombo Genesis, sakaling gumalaw ang impeachment complaint at maiangat nga dito sa Senado, nauna nang sinabi ng ilang senador na kahit na naka-adjourn ang sesyon ng Kongreso, magko-convene ang impeachment court at magsasagawa ng impeachment trial ang mataas na kapulungan ng Kongreso para talakayin yung articles of impeachment laban dito kay Vice President Sara Duterte. Sa mga oras na ito, Bombo Genesis, ay walang ginagawa ang paghahanda ang Senado para dito sa impeachment complaint laban nga dito kay Vice President Sara Duterte. Hintayin na lang natin yung kopya at nakuha rin tayo ng source na posibleng mamayang gabi na i-transmit dito sa Senado itong kopya nga ng complaint laban dito kay Vice President Sara Duterte. Yan ang patuloy nating babantayan, tutugay-gayan dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Genesis. Pero anong sabi ng mga senador, Bombo Genesis? Kasi kaninang umaga, no, habang tinatanong ang mga mambabatas napapunta or mag-attend, dadalo dun sa caucus, nababanggit nila na hindi bahagi ng kanilang agenda yung impeachment o yung isinusulong na impeachment complaint. And then suddenly, nagulat tayo na andun na, may pagkahanda, posibleng aabot na ng 190 yung mga sumuporta doon sa impeachment complaint. Sa part ng Senado, may mga ganito bang sitwasyon na nangyayari ngayon? May mga statement ba from senators? Bombo Genesis, dito sa panig nga ng Senado, sa mataas na kapulungan ng Kongreso, walang ginagawang paghahanda ang Senado laban nga dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At hindi rin naglabas ng anumang pahayag ang mga senador hinggil dito. At sabi ni Senate President Francis Chis Escudero ay wala talagang ginagawang paghahanda ang Senado hinggil nga dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Hintayin na lang natin yung development kung iaakit ito mamayang gabi at ito i-aantabayan natin Bombo Genesis. Yung mga opposition lawmakers or opposition senators, Bombo Genesis, andyan ba sila ngayon sa last day ng session ng Senado? Bombo Genesis, mamayang alas 3 nga yung oras o yung huling sesyon ng Kongreso. Pero itong mga oposisyon, si Senate Minority Leader Coco Pimentel, maging si Senador Risa Hontiveros, wala ring inilalabas sa pahayag hinggil dito sa impeachment complaint laban nga dito sa Vice Presidente, Bombo Genesis. Even si Senator Bongo, wala pa ring statement hanggang ngayon, Bombo Genesis? Yes, Bombo Genesis, wala pa ring statement ang kahit na sino mga senador, maliban na lamang dito kay Senate President Francis Chis Escudero na itinanggi nga itong ginagawa paghahanda ng Senado hinggil sa impeachment complaint. Sige, maraming salamat. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development. Pero counting context lamang, Bombo JC, kasi as of 12 noon, pinaghahanda nitong si Senate Secretary Renato Bantog ang Senate Public Relations and Information Bureau sa posibleng transmittal ng impeachment complaint against VP Sara Duterte. 12 noon ito na ilabas, Bombo JC, 12 noon din natin na ibalita ito. And then a few minutes after, yun na yung confirmation nitong si Senate President Chis Escudero na walang pagkahanda as of now ang Senado, Yes, tama ka rin, Bombo Genesis. Pasado alas 12 nga ng tanghali kanina ay binrief itong Senate media, pero tumawag nga itong si Senate President Chis Escudero at itinanggi na walang anumang paghahanda ang ginagawa ang Senado hinggil sa impeachment complaint laban dito kay Vice President Sara Duterte. Okay, sige. From time to time, kuha pa rin tayo ng mga dagdag na development dyan, Bombo JC. Yan muna ang update dito sa Senado kasi Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Update pa rin po tayo mamaya mga kamumo mula po sa dalawang kapulungan po ng Kongreso, ang mababang kapulungan at ang mataas na kapulungan o itong Kamara de Representantes at ang Senado. As of now, or counting background lamang kasi kaninang umaga, kung mapapansin po ninyo sa ilang mga balita ho natin, even doon sa mga nakamonitor sa ating pong website o sa ating Facebook page,
may mga naibahagi po tayo doon na mga information na nagsasabi na ayon po sa ilang mga magbabatas, wala or hindi po kabilang doon sa agenda yung impeachment complaint against VP Sara doon sa posibleng tatalakayin sana sa caucus kanina. Kanya nga lang, yun nga, biglaan na lamang pong nagkaroon ng mga development saying umabot na lang hanggang sa 140. Initially, 140 yung sumuporta doon sa impeachment complaint. And then from 140, umabot ng 153. Hindi tayo nagkakamali doon sa exact na bilang. So from 140 to 153. And then ngayon, doon sa latest report ni Bomboan kanina, more than 190 members ng mababang kapulungan o ng Kamara de Representantes. So from then, makikita ho natin kung gaano ho kalawak o karami yung sumuporta doon sa impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. 190 plus, although ang kailangan lamang ho sana, ang kinakailangan lamang ho sana ay hanggang sa 101 or 103 na bilang nitong mga miyembro ng mababang kapulungan. Alinsunod po yan sa Saligang Batas at sa House Rules, mga kabombo, which constitute doon sa 1/3 mula po sa kabuang bilang o kabuang miyembro ng Kamara de Representantes na pipirma ho sana doon sa impeachment resolution para po maiakyat o maisumite sa Senado. Kung sakali sanang mabigo na makuha yung mahigit sa 100 na pirma ng nasabing impeachment case, puwersado dadaan sana ito sa House Committee on Justice. Ito po yung initial, yung unang komite na pagdadaanan ng anumang impeachment complaint kapag ka hindi po nakakuha ng 1/3 na suporta ng mababang kapulungan o ng House of Representatives. Ito ho'y aabutin mo, mga kabombo, ng hanggang sa 6 na po o 60 session days. So kung pagbabatayan po natin, ngayon po ay Pebrero 5 na, kakailanganin pa po ng 60 session days, which is medyo magagahol na kung sakasakaling aabutin na po tayo ng election period, mga kabombo Caster Nation. Anyway, bahagi po yan ng proseso. But then, as per initial or yung latest na nakuha po na impormasyon ng Bombo Radio Philippines, naabot na po, nalagpasan na po yung 190. So automatically, kung ito po yung masusunod o kung ito po yung pagbabasayan po natin, automatically, diretso na po ito sa Senado, mga kabombo Caster Nation, at hindi na po dadaan doon sa Committee on Justice ng mababang kapulungan ng Kongreso. Balik ko tayo sa nababanggit natin kanina, si VP Sara ay nahaharap sa 3 impeachment complaint. Una nga, yung nababanggit natin na inihain po ng civil society organization na pinangungunahan po ng grupong Akbayan. Naihain po ito nung ikalawang araw po ng Disyembre dahil po yan sa 4 na kategorya or 4 na points, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, at ito hong other high crimes. Pangalawa ho dito, yung inihain po ng Makabayan Bloc sa pangungunan ni Congresswoman Franz Castro, Congresswoman Arlene Brosas, at Congressman Raul Manuel. Ito po yung pangalawang impeachment complaint. Pangatlo ho dito, mga kabombo, ay yun pong inihain naman ni na Camarines Sur Congressman Gabriel Bordado at ng Ambis OWA Party List Representative sa pamamagitan ni Congressman Lex Anthony Chris Culada. Sila po yung nag-endorso sa ikatlong impeachment complaint against VP Sara. No, yung third complaint ay sumesentro doon sa culpable violation of the Constitution, bribery, graft and corruption, plunder, malversation and technical malversation. Kasama din po dito ang betrayal of public trust. Mamaya, balikan pa po natin itong mga development na ito, mga kabombo. Pero alas 3 ng hapon, muli ho tayong papatlang para ho sa karagdagan pang mga kaganapan dyan sa may Kamara de Representantes at sa Senado, mga kabombo castration. So, antabay lamang ho kayo, tuloy-tuloy po ang ating coverage hanggang mamayang alas 3 po ng hapon kung saan inaasahan na formal na iaanunsyo yung mga development dyan sa may Kongreso, kapwa sa may mababang kapulungan at sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Latest direktamente karon sa aton sining sister station ang Bombo Radio o ang Bombo News Center. Sa aton sining karon nga mga kauturan inungo sa aton sining pagpangalagad sandig to sa information nagikan iya karon sa may news center nga by 3 PM matransmit na or padayon ang transmittal subong
no? Sa aton sining mga kabombo sining pag-signify sang pila na to 190 ka mga lawmakers. Ibalik ta sa Bombo News Center for this time. Kapansin-pansin bantayan ngayon, Bombo Genesis, kung maglalabas ba mamayang hapon ng pahayag si Vice President Duterte dahil kapansin-pansin nga na medyo tahimik ang panig ng Vice Presidente sa mga isyong kinakaharap niya ngayon, lalo na sa impeachment. Noong nakarang taon, matatandaan natin mga kabombo na sinabi ni Vice President Sara Duterte na handa siya at pinaghandaan na nila ang posibleng pagpatalsik sa kanya sa pwesto at anya, sakaling mangyari ito, maaaring ito raw ang plano ng Diyos sa kanya at sakali namang hayaan pa siyang magsilbi bilang Vice President ay handa rin siya na gawin ang lahat para gampanan ang kanyang tungkulin. Samantala kanina, kinumpirma nga sa isang mambabatas na may sapat na bilang ang Kamara para ma-impeach si Vice President Sara Duterte at mamayang alas 3 ng hapon isasagawa ang opisyal na pahayag ukol dito sa plenaryo ng Kamara. And doon sa mga nakuha nating informasyon dyan, Bombo Kelly, andito sa Pilipinas si VP Sara, or kasi lately may mga biyahe siya abroad, ano? Or kung hindi man outside Metro Manila, andito ba sa Metro Manila or sa Pilipinas si VP Sara? Yes, Bombo Genesis, kumpirmadong andito sa Pilipinas si Vice President Sara Duterte dahil may dinaluhan pa lang itong event kasama ang COMELEC. Pero sa sunod-sunod na tanong ng media sa kampo ng OVP, medyo tahimik pa ang kampo nito. Kaya mamaya aabangan natin, Bombo Genesis, kung maglalabas nga ng pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil dito sa impeachment laban sa kanya. Okay. Maging yung mga kaalyado na sa mababang kapulungan at sa mataas na kapulasan, wala nga pa rin state hanggang ngayon. Sige, maraming salamat, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Muli mga kabombo ka Star Nation, babalik ko tayo mamaya bago po mag-alas 3 ng hapon para po sa dagdag pang mga kaganapan, mga development. Kaugnay pa rin po ito doon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang initial na nakuha po natin ay hanggang sa 190 na yung sumusuporta para ho rito, or 190 na miyembro ng mababang kapulungan na sumusuporta ho rito. So kung may mga bagong development, abangan po yan mamaya alas 3 ng hapon. Babalik ko tayo. Paghatag sa dugang informasyon na tuhoy sa impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa mga kabombo naton nga nagahulat-hulat sa sining i-share ko sa inyong balita sa aton sining mga kabombo paiway tanay buwas guro ay hatagan tagin sa nagakigo sining tsimpo. Pero ang ibilin ko lang sa inyo, nagalalain kuno to subong si Chief of Police kay daw ma-discarrel ang yasining body. Nag-awas ang akon nga lanahan, sir. Sige, istoryahan ta na po sa ang iban sila ka nalong pinsar nila. Sige lang la. Alam na simpo to mo standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isimamot siya mablang cover gabilin sa imo sang manayanaya nga hapon. May God bless us all. Para sa the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month.
Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka great rock entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa concert at plaza. Magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Hindi pagpakanubuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kung pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masamihugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Iniamo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me. Kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog. Kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon. Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Seems like a very busy Wednesday.
Well, today, ginaangan-angan nato, no? What would be the results ng impeachment move para sa kay VP Sara Duterte? So, sa sininga hapon, ato nila ang mahibaluan anytime. Magasulod diri ang ato nga Bombo News Center, kag hibaluon gid nato, no? Ano na ang latest update. So, for the meantime, magabasa kita sa mga istorya diri, mga kabombo. Kag ginakol ko lang ang attention sa ato nga winner nga si Fighter Libras ang Taguig. Sir, liyog lang ko da, no? Nag-email ako sa imo, paki-check lang sa imo nga inbox and please reply sa ako nga gin-email sa imo. That's regarding our preparation sa pag-interview sa imo this coming Saturday. So, hindi na pagpadugayon nini, mga kabombo. Dali na lang, no? Ang election day. So, i-check natin. Anay, ha? How many days to go before election day? Mga kabombo, exactly 96 days before kita nga mag-troop sa mga voting centers para nga mag-cast sa aton nga boto. 21 minutes after 2 o'clock, ari na ang aton ang bahanon para sa inyo tanan from Ian Braille, Baguio. Good afternoon. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tutingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Ika'y isang bagyo. Ian Braille, Baguio, sa nagkapasalud ng
tiyempo sa tag-ilinit, hindi gid man bagyo ang ato nga ginapangayo kag ginapangita kundi nga ulan-ulan lang. Hanggang ulan-ulan lang. 25 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Diretso kita, ha? Because anytime, magasulod na ang ato nga Album News Center. So, diretso kita sa ato nga mga istorya for today. We have one coming from Lolo Dencho. Dear Inday Regine. Antes ako magsugod sa pagsaysay sa ako nga istorya sa sining hapon, matamiyaw lang ako sa inyo tanan sa maayong hapon sa matay palamati sa singa programa ilapinigid sa imo. Nagapasalamat ako sang dako sa Pasko nga ako nga nabaton. Bao galing Inday Regine, ginkapoy ako sa sobrang traffic. Sorry Inday, suguran ko. Alas 8 sang aga pa ako naghalin sa balay sa pagkadto sa Bombo, so nagbantay ako sang jeep. Dugay ako makasakay. Naglakat ako pakadto sa atubang sang mall. Mayo damo ang nagpalanaog. Nakasakay ako sa front seat sa tupad sang driver. Kanami isang panahon. Wala init, mabugnaw ang hangin. Pagabot sa atubang sa simbahan, diri nagsugod. Ang igod-igod sa salakyan. Nakamuno ako. Baw, grabe ang traffic. Grabe ang traffic sini. Sobra pa sa Manila. Mayo pa, wala na lang ako maglakat. Nagsabat ang driver. Sala ini ni Mayor. Kahapon nga Domingo, wala magatag sa iya Paskwa. Gintabo pa niya Lunes. May klase, kag opisina. So, ara na kami sa atubang sa isa ka mall sa La Paz. Dirigi Dinday. Ang grabe, dugay kami kahalin. Ang estudyante sa tupad ko, nagpanaog. Sila niya mapauli na lang ako, late na ko. Ginagambal ang driver. Tani ginatag na lang niya sa mga barangay kapitan para ang kapitan maghatag. Ti kundi wala traffic. Sabat ko. Sang una, ginhimo ini ni Mayor. Galing, damo kapitan, nga waslik poder. Ang iya himata kag malapit sa iya. Amo ang laban, ginatagaan sang ticket. Ang makaluluoy, ang mga senior citizens. Nagapakigdumog, ahaw nga 1 kilo nga bugas, kag 2 ka lata nga sardinas, ipadumog pa sa mga tawo. Inday Regine, may nagtupad sa amon, isa kadako nga aircon nga bus. Ari paged, ang gapadugang sa traffic. Tani wala na dirigin pasulod, kay gamay ang aton karsada. Kita mo, 2 ka aircon nga bus nagtupad, gutok na. Nagsabat ako. Sa unang eskwela ako sa high school, damo madalag ko nga bus ka biyahe, barato pa ang plete. Tag 5 sentimos lang ang jeep, 10 sentimos, ti wala man traffic. Pagabot sa atubang sang Kapitol, minagsakay, nagtupad sa akon. Sagay ang istorya. Balan mo tay, sang una, gamay ang tawo. Hindi katulad subong, ginutok ng tawo. Paano? 13 pa lang ang edad sa babae, nagbata na. Kag subong, sila na ang gapangaluyag sa lalaki. Sang una, sang panahon namon, ay mabudlayan ka, bag-o mo mapangasawa ang babae. Subong, halos babae na ang nag-rape sa lalaki. Sabat ko, tani subong ko naabutan ko, nakapangasawa ako. Ti, hasta subong, sultero pa ako. Siling niya, ha? Sultero ka pa subong? Pila ka na subong tay? Sabat ko, 77. Maayo mapagsika pa, nagalagaw ka pa sa Iloilo, bisan gabaston na. Nga atay, way ka nagpangasawa. Sabat ko, malawig nga istorya kung isugid ko sa imo. Magbaha diri sang luha mo. Sa sobra kahulag, kagainit na ang guli ko. May nagsaka nga pasahero, lalaki. Nagtupad sa akon, naglabaw ang catheter ko, nagmuno siya. Ang driver, ay tay, may ara ka man sina? Nga ahaw. Ang pamangkot ko.
Sang nagligad nga bulan, may ara ako sina, may prostate ka man? Hambal niya. Oo, ang sabat ko. Tani pa operahan ko, galing gadwa-dua ako, kag wala kwarta, ginpahukas ko, nasabaran ako. Ang hambal sa driver. Ti, ano ang pamatsyag mo subong? Ang pamangkot ko. Masako ang ihi-ihi ko. May kumpare ako, isa ka US military, damo kwarta, nagpa-opera siya, pila ka tuig, nagliwat, nahimo cancer, napatay gid siya. Naubos lang iyang retirement pay, wala mag-ayo. Amo na, doon nahadlok ako. Sabat ko, kung swerte mo, hasta ka lang dira. Ti ako gapangamuyo ako, nga palawigon patani ang kabuhi ko. Ako makalabot, ako 80, malipay na ako. Ano gid ang ginaulikdan mo sa kalibutan? Gaamat-amat na gamong. Abi mo tay, ang akong tatay subong, gaedad na 110, gapanggarab siya, gapang pasan sang iya ginaraban pa. Sabat ko, kanami ano ginakaon sa tatay mo nga naglawig siya? Ano ang kaunon sa uma, kundi laswa, lupo kamatisan, kag subakan sang ginamo sa munang sudan, paksi nga tilapia, okay na sila. Tinakibot ako, nagsabat ang tao. Ang akong tatay, subong gapang idaron, sang 105 years old, ga blank kadaaga, tapos ga barbel. Tinakalamho ako. Gintulo ko ang tao sa espiyo, do ka formal man. Wala na ako mag-istorya sa driver. Ara na kami sa atubang sang butika, dira sa may Socorro. Tinadumduman ko ang magkumpara bala pataas-taas sa ugid. Pare, dito sa amon sa bukid, may nakali ako nga kamote. Ang kadakuon, isulod mo sa sako, gutok. Tuod, pre. Dito sa amon sa Negros, may kulon, ginubra dito. Ang kadakuon sang baba niya, isa ka adlaw ang libot mo, hindi matangko. Pare daw lain, gidi na kadalag ko, how? Ang pamangkot sang kumpare. Sila niya, ti pari pagamayon mong kamote mo, kagi pagamayon ko man ang kulon ko. So, ari pagid. Pare, dito sa amon, ang bunga sang kamatis, lumansanas kadalag ko. Nagsabat ang kumpare. Dala umol sang iya kamot. Pare, dito sa amon, ang kamatis, daw lubi kadalag ko. Padako apa, kay malitik ang kilay mo. Naghipos na lang ang iya kumpare. Ari pagid ni Regine. Hapon kag Filipino. Nagistorya ang Hapon. Nga diri sa Japan, ang kasudlan sang baboy, isulod sa makina pagwa hotdog na kag longganisa. Sabat sang Pinoy. Dito sa Pinas, masulod ang longganisa pagwa tawo na. Sabat sang Hapon. What? Sabat sang Pinoy, pagwat-wat mo karon madugang ang harok sang mata mo. Nakibot ako, ginkuhit ako sa driver. Tay, ambal niya, di ka manaog. Sabat ko sa tubang sang Regent. Nagambal ako sa tao nga tupad ko. Migo, maagi ako. Ay, manaog ka na. Halong, madanlog ang kalsada. Tama-tama, Inday Regine, alas 10:30, pag abot ko sa inyo istasyon, namangkot ako sa inyo security guard, gindaho-dayon ang sobre sa akon. Nagpasalamat ako, dayon ko gwa. Naglakat ako pabalik. Naagyan ko ang gabaligya prutas, kadamo sa ila. Gintanaw ko, kapreska katama, kag kabarato. 4 ka mansanas, kadalag ko, tag-100 lang. Ubas, 200 ang kilo. Ang pongkan, 50 ang pumpon. So nagtabok ako, pakadto sa Freedom Grandstand, sa pag-usyoso, kung matuod nga nagaginutok. Pag-abot ko, do katawhay man. Katanga-tanga ako, gintawag ako sa isa katawo, sila niya, lo, may ticket ka? Nadumduman ko, ginatagan ako sang akon apo. Siling ko, oo, ari. Ginkuha ako ginkuha niya sa akon, daladaho sa 2 ka puyo. Nagbalik ako dayon sa pagbantay sang jeep. Mayo, may nag-parking na nga jeep. Nagsakay ako sa front seat, sa tupad sang driver. Namangkot ang driver sa akon. Tay, kasarang ka pa magpanagilot sa pagkuha sang Pasko ni Mayor? Nga ahaw,
Tama man katawhay, ang balko, ara o, duwa pa kapuyong ginatag sa akon. Ara, imo isa. Sila niya, sige lang tay, may nakuha. Man si Mrs. Aga pa siya. Tama kagutok ko no. Ginakigan ko siya gani. Kasi ko para 1 kilo nga bugas. Kag 2 ka sardinas, nagabudlay gid siya. Tapos ang bugas, tama kadaan, damo itong-itong. Ginbobod ni asawahon sa amon manok. Ang iban ginlugaw sa ido. Kintanaw kung akon bugas, tuod daw daan na. May 2 ka karni norte, kag 2 ka energy drink. Tiyamba ko sa driver. Kuha ang 4 ka muna ho, wala na kami gagamit. So nagpasalamat ang driver. May nagsakay, 1 ka traffic enforcer. Nagpungko sa tupad ko, dala reklamo, grabe ang traffic. Sabat ko, sige lang, dako man ang bonus mo kay Mayor. Saling niya nga bonus. Sabat niya, hunos siguro. Why kami madala sa bonus? Sabat ko, araw. Amo na inang kabudlay ninyo. Wala gid bisan gamay lang. Ay tay, kung may obrahan ng ako nga iban, ma-resign ako. Galing kabudlay sa mong mangita obra. Ginbuksan ko ang sobre nga ginhatag sa akon. Nakita sa driver. Siling niya maayo pa si tatay. May Pasko na sulod pa sa angpaw. Siguro dako-dako ina. Di na naghalin. Sabat ko sa bombo, nga ana mas ko ang bombo nga, way kami kay balo, permi kami gapamati. Ano pa ang iba nga gin Pasko? Sabat ko, ara, prutas. Kita sa driver, grabe, kadamo ba? Amo ina, ang husto nga pamaskwa. Ngaway sila pagpaibalo. Sabat ko, ginsikreto lang nila, basi damo makahibalo, ma-traffic, sobra pa dira. Inday Regine, kung ano kalawig sa sulat ko, amo manina kalawig ang traffic nga maagyan ko. So, Happy New Year na lang, belated. Sa New Year, tani, palukpon ko ang super lolo ko. Galing dugay maglupok, kay tama kalaba sang iya pabilo. Ang tagsulat, Lolo Dencio. Ang pagkatarsoya ni Lolo Dencio, wagas gidyano. Klarohon ta lang ha. May ginhatag nga sobre, no? Ang pila ka mga good-hearted people, mga nagapamati man, kag mga nag-join man diri sa KLP para sa kay Lolo Dencio. So amo to ang ginamin niya nga Pasko sa iya nga halin sa bombo. Gipanawagan naton to siya, di ba? Kay may nagbilin diri sang sobre para sa iya. So Pasko and at the same time bulig sa iya. So ginaklaro ta lang ha. Musi mahambal ang iban nga may ginapilian kita. Isa lang katawo nakabaton. No. Elin ina sa kabuton, no? Sa pila ka mga tawo nga luyag nga magbulig sa kay Lolo Dencio. But anyway, I am very happy nga nagalagaw-lagaw ko nagalista sa syudad law. Pisar ha nga ara pang imo nga catheter. So let's hope one day soon makakas na ina because that would mean nga okay ka na, better ka na gid. Salamat ha sa 3 ka stories nga imo nga ginbilin diri kahapon sa Bombo. Oras naton, it is now 39 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Sa mga istorya, ano naman ang sulat from Trish sa 3rd District of Iloilo. My dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine. Kag sa tanan nga nagpamati isang kahapon lamang program. Bago ko umpisahan ang ako ni Igasaysay, tawag lang gali ako kay Trish, 29 years old, tumandok sa 3rd District of Iloilo. Palig Tita Regine, ang pagbasa sa kanginan ang akong matuntod ngalan, ari diri. Ang ako ni Igasaysay, Tita, ang part 1 sang kabuhi ko.
antes ako magkadto sa sininga lugar nga ginaubrahan ko. Di taman pag-i-mention. 5 kami ka mag-utod, kag ako ang subang, mahambal ko tita, nga swerte kami sa amon nga ginikanan. Apisar sang kapigaduhon sang kabuhi. Ang akong tatay, nagapamugon, samtang si nanay, plain housewife. Masakiton ako tita Reg, siguro, isa ka rason nga permi lang kami ginasambot. Siguro tita, isa ka rason, ang pagkahulog ko sa hagdan. 5 years old ako sadto sa matabo ini. Isa ka bes, nagpauli ang ako na kag may dala ini nga pagkaon. Tungod ka excited, dali-dali ako nagpanaog sa hagdan. Kag sa hinali, nakadalinas ako, kag nahulog ako. Wala ako gindala sa doktor, tita. Ginbanyusan lang ako sang rapunaya. Nagligid ang tinuig, kag nakabatsyag ako sang parangalay sang kalawasan ko. Ang akon batiis o kung tiil nagapalang luya, hasta sa hindi na ako makatindong. Siyempre, puwerte ang kakulba sang ginikanan ko, tita Reg. Pero sang time nga ato, wala pa ako gindala sa doktor. Ginpalantaw ako sa serwano o kung manugbulong, kagang hambal, banyusan lang ako kadugos o dagta sa mga dahon-dahon. Thank God, nag-ayo ako, tita Reg. Masulod man sa isa ka semana ang akong nga higda bago mag-ayo, tita. Nagbalik sa normal ang tanan. Sige ang ako ni eskwela. Nadumduman ko pa, bisan piso, nagalakat ako sa eskwelahan. Wala man ako nagapangayo sa ginikanan ko. Kung may ihatag o wala, tuon gihapon. Halos 2 ka tuig, tita. Nabatyagan ko liwat ang kaalay sang kalawasan ko kag mga tiil ko. Hindi naman ako makatindog, kag nagabatang na naman ako. Liwat, ginbulong ako gamit sa mga dahon-dahon. Apang hindi na ini makasarang. Gilayon gindala ako sa hospital. Naluoy gid ako tita kanday nanay kag tatay. Tungod ang ila kwarta, 500 pesos, buhinan pa sang dextrose. Nagaulan pa sadto. Apisar sina, naglakat ang ako na may para mangita sang kwarta. Swerte man kay ginpahulam siya. 21 days ako sa hospital, tita Reg, kag nahibaluan nga may rheumatic heart disease ako. Madamo sang bawal, kaangay sa mga mantikaon nga pagkaon kag pilit. Bawal man ang masubrahan sa emotion kag physical activities. After 21 days, nakagwa ako tita. Maayo lang, less kami sa hospital kay may ara nga nagbulig. So naguntat ako isa ka tuig tita, tungod kay nakasugod na ang klase kag maluya pa ang pamatsyag ko. So sige ang maintenance ko. Siguro tungod wala man ako nagkakaon kontra kag ara ang akong parents sa mga manghod nga todo suporta, tita Reg, diri ko anay pagtapuson ha ang akong istorya. Nag-ayo ako. So thank you so much gid sa mga nagpamati man sa akong gin-share. Truly yours, Trish, sa 3rd District of Iloilo. Oras naton mga kabombo, it is now 48 minutes after 2 o'clock. Salamat kid Trish, ang mga gin-share sa amon sa sininga hapon. Ara na on standby ang ato nga Bombo News Center. So magpaalam na lang ako at this point. Salamat kid sa inyo mga kabombo. Balikay kita buwas, padayon ta ang pag-enjoy sa mga istorya. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid, good afternoon, and God bless.